Midnight Man. <laughs> Sir Mark, magandang araw po. Tawagin mo na lang akong Brad. Kuwento po namin ito ng GF ko na itago na lang natin sa pangalang Pau. Naabutan kami ng napakalakas na ulan noon habang nasa biyahe kami. Since gabi na at delikado ang bagmaneho kapag ganoon ang sitwasyon. Nagpa siya kaming maghanap na lang ng transient house o motel along the way. Basang-basa na rin kami noon sir Mac. Motorsiklo po kasi ang sasakyan ko. May bao naman kaming kapote noon. Kaso, hindi talaga uubra dahil sobrang lakas din ng hangin at talangani ng kalsada. Hindi naman nagtagal nakakita kami ng motel hindi ko na lang po babanggitin ang pangalan at lugar nang hindi maapektuhan ang hanap buhay ng may-ari at mga tauhan doon. Pagkabayad namin diretsyo agad kami sa kwarto. 12 hours ang binayaran ko, Sir Mac. Para sa akin kasi ay napakamura lang doon kumpara sa mga motel at hotel sa Maynila. Kaya okay lang kahit di namin masulit ang 12 oras. Bali tatlong palapag yung motel na yon. Sa second floor daw yung kwarto namin sabi nung bantay. Kaya umakit kami. Naaalala ko pang grabe yung pagtulo ng damit namin ni Pau. Gawa nga nang nabasa kami ng malakas na ulan. Naglawa tuloy sa sahig pati sa hagda ng motel na yon. Buti na lang mabait yung boy doon. Normal lang daw yung ganon at takbuhan daw talaga sila ng mga inaabutan ng ulan sa daan. Kung di ako nagkakamali, bandang alas 10 na ng gabi yun. Nakapatay yung ibang ilaw sa hallway at hagdan. Iilan lang ang nakabukas na nagbigay sa akin ng kilabot. Lalo pa at ginaw na ginaw kami. Fan din kasi ako ng mga horror na pelikula Sir Mac. Kaya kung ano-ano yung nai-imagine ko nun. Isa pa malayo sa kabihasnan yung niyong na yon. Kung may malapit mang establishmento, ay eh mga 500 meters o 1 kilometer ang pagitan. Tinanong ko yung boy kung may mga naka in ba nung mga oras na yon. Meron naman daw kaso, iilan lang. Oo nga pala Sir Mac, Nakita ko rin kasi sa labas na may mga nakaparadang motor at kotse sa parking. Pagkapasok namin, umalis din agad yung boy pagkaabot ng mga bagong tuwalya at kakaperanggot na toothpaste, sabon at isang toothbrush. Ayos. Share lang kami ni Pao sa sipilyo. Debiro lang po. May bao naman kami noon at nasa traveling bag. Pagkatapos maligo ni Pao, ako naman ang sumunod. Nagulat na lang ako nang nasa kalagitnaan na ako ng pagsasabon ng katawan, ay kinalampag nito yung pinto ng banyo. Yung pagkalampag na parang minamadali ka. Binuksan ko naman yon bahagya. Hindi sa nahihiya akong ipakita ang katawan ko, Sir Mac. Kundi napakalamig kasi ng pumapasok na hangin sa banyo. Napatanong na lang ako ng, bakit? Sa shota ako nang makita ko sa mukha niya yung takot. Namumutla din ito. Sabi ko naman sa kanya saglit lang at magbabanlaw pa ako kasi punong-puno pa ako ng sabon. Binilisan ko lang talaga at lumabas na ako. Maluhaluha si Pao ng lapitan ko, Sir Mac. Sabi ko anong problema. Hindi siya kumibo, pero itinuro yung bintana. Anong meron ka ako? Saka sinilip ko yun. Wala naman akong makita na pwedeng katakutan ni Bukod sa madamo at makalat na likurang bahagi ng motel Pero meron daw May tao raw doon Matandang babae Saktong sakto daw ng pagsilip niya Nakatingin din ito sa direksyon niya Tapos ang sama daw ng titig nito At maya maya ay ngumiti sa kanya bago naglakad at nawala sa paningin niya. Tinanong ko kung anong itsura. Baka naman ka tauhan din sa motel na yon o baka yon ang may-ari. Ayon naman kay Pao. Puting-puti na raw ang buhok nito. Nakasuot ng maduming lumang bestida na imposibleng maging tauhan o may-ari ng motel na yon. E sabi ko ba't siya Umiyak. Natakot daw kasi siya sa tingin nito. Tapos naisip niya pang posibleng multo yung matanda. Sa dami ng pwedeng tingnan sa kanya pa talaga na parang alam na alam nitong may tao doon sa kwarto. Saka nakakapagtaka raw kung anong ginagawa nito sa likod. Oo nga naman Sir Mac. Gabing gabi na nun. Pero hindi ko nalang binigyan yon ng ibang kahulugan. Hindi naman kasi malabong tauhan yun doon. Sadyang judgmental lang si Pao. Pinatahan ko siya tapos natulog na kami. Tulog lang po talaga Sir Mac dahil ramdam namin ang pagod sa mahaba-habang biyahe. Partida di pa kami nakakarating sa aming destinasyon. Alauna ng madaling araw. Nagising ako kasi sumobra yung lamig sa kwarto. Ang natatandaan ko ay hindi ako nagbukas ng aircon. Ayaw ni Pau. Malamig na daw kasi. Sa sobrang lamig, Sir Mac, tumagos na yon sa kumot. Hindi ako mapakalinon. Kahit yapusin ko pa si Pau ng mahigpit at magsumiksik sa kanya. Hindi talaga nawawala yung ginawa. Napabangon tuloy ako para sana kunin yung ginamit naming tuwalya at nang maidoble ko sa kumot. Pero bago ako tumayo at abutin yon sa pinagsabitan ko, napansin ko na nakabukas yung sliding na bintana ng kwarto. Hindi naman bukas na bukas. Mga limang pulgada lang siguro nasapat na para pumasok yung hamog at hangin mula sa labas. Kaya pala sobrang ginawa. Takang-taka ako kasi di ko naman binuksan yon hindi rin naman si Pao kasi 'di ba? Natatakot nga siyang sumilip doon dahil sa nakita niya. Paglapit ko doon para isara at ikandado. Napasilip ako sa baba. Sir Mac, hindi ko alam kung maniniwala kayo pero parang gusto akong takasan ng malay tao sa nakita ko. Yung matandang babaeng sinasabi ni Pau, naroon sa baba. Naaaninag ko ito dahil narin sa mga bukas na ilaw ng ibang kwarto sa baba. Hindi man ganoon kaliwanag pero sapat na yon para makumpirma ko ang inilarawan ng shot ko. Nakaporma yung matanda na parang isang palaka. Nakatingala sa direksyon ng kwarto namin at masama ang tingin sa akin. Kakawayan ko sana ito dahil ayoko namang sumigaw para tanungin ito kung anong ginagawa niya roon. Baka makabulaho pa ako sa mga natutulog. Isa pa, wala talaga akong maisip na gawin dahil sa kilabot na nararamdaman ko nung mga oras na yon Sir Mac. Nang makabawi-bawi ako, doon ko na isinara yung bintana at sinigurong nakakandado ito. Sa pagkakaalam ko, ilang minuto din akong nakipagtitigan doon sa matanda bago ko gawin yon. Hindi na ulit ako nakatulog noon. Nakahiga na lang ako sa kama at dilat na dilat na nakatingin sa bitana. Hindi man ako sigurado kung anong meron sa matandang yon. At least nakahanda ako sa mga pwede nitong gawin. Nung nagliwanag na doon na ako pumikit at saktong alas 8 ako nagising. Halos sabay lang kami ni Pau. Sabay na kaming naligo nito. Natatakot pa rin daw kasi siya. Maniwala kayo. Ligo lang talaga ang ginawa namin. At hinintay ko munang matapos kami bago ko ikuwento sa kanya yung nakita ko noong madaling araw. Pagka-checkout namin, nakita ko yung boy ng motel na nasa labas. Pasimple ko itong binulungan. Tinanong ko kung sino yung matandang babae na tumitingin sa kwarto namin. Nagtaka ako kasi napangiti pa ito sabay sabing, Ayon ah, ba sir? Huwag nyo nalang intindihin yon. Madalas nga yun pumunta rito. Natalon sa bakod sa likod. Sabi ng ibang taga rito sir, aswang daw yon. Pero hindi nang bibiktima ng tao. Gustong gusto lang daw nun umamoy ng mga buntis. Ay sir, hindi ho ba buntis si ma'am? Doon ako nagulat Sir Mac sa huling tanong nito. Yung kilabot na nararamdaman ko habang nagkukwento yung boy ay napalitan ng tuwa. Nung nagpatuloy na kami sa biyahe, dumaan kami sa butika para bumili ng pregnancy test kit. Kumpirmado Sir Mac. Bunti si Pao nung mga oras na yon. Natawa na lang kami kasi wala raw siyang ideya. Kaya pala madalas ay mainit ang ulo niya. Kaya pala malakas ang topak at sinasamaan palagi ng pakiramdam. Buntis na pala sa panganay ko. Sa kasalukuyan, tatlo na ang anak namin ni Kasal din po kami sa simbahan, Sir Mac. Hanggang ngayon nga na pagkukwentuhan pa rin namin yung karanasan namin yon At naipasa na rin sa mga anak namin ang tungkol sa aswang na matandang babae. Kumusta Sir Mac? Ako po si Agasa. Nangyari po ito ilang taon na ang nakalipas. Taong 2014. Sinundo ko ng BF ko noon sa isang mall sa Manila. Kakagaling ko lang din ang school noon. Nakauniforme pa ako. Pagkatapos namin kumain sa mall, diretso agad kami sa lugar na maraming kwartong walang bintana. Sumakay kami ng jeep sa Loton. Doon kami sa usual nag-check in. Yung mura lang. Estudyante pa lang kasi kami parehas nung time na 'yon. Nagambagan pa nga kami, Sir Mac. Nung time na 'yon ay marami raw ang naka-check in. Sabi sa amin ng receptionist na si Marnie, okupado raw yung favorite room namin. Okay lang naman. So sa ibang room kami. Sir Mac, economy lang pala kami palagi. So walang aircon electric fan lang. Kaya nagtitiis kaming pagpawisan. Mayat maya na lang kami nagsya-shower para mapreskohan. Actually Sir Mac, luma na yung motel na yon. Nakakatakot nga rin ang itsura nito sa loob. Ultimo yung mga kwarto. Parang hindi na may maintain ng maayos. So no choice kami ng BF ko that time. Pagkapasok na pagkapasok namin ng room, Nakaramdam agad ako na something was off. Parang may mali talaga. Hindi ko siya maipaliwanag eh. Pero since nando na kami, pinagwalang bahala ko na lang. Umorder ng beer si BF. Tig isang red horse lang kami nun. Pangpainit kumbaga. Kwentuhan-kwentuhan tapos magkakadal. Maya-maya nagpaalam si BF na magsi-CR. Kumulo daw bigla yung tiyan niya. Habang nasa banyo siya at ako naman naglalaro lang sa phone ko, napatingin ako bigla sa sulok ng kwarto. Yun talaga ang nakakabadrip dun sa motel na yon, Sir Mac. Masyadong dim yung ilaw. So hindi talaga nasasakop ng liwanag ng bumbilya yung buong kwarto. Yun nga po, napatingin ako sa sulok malapit sa pinto ng banyo. Parang may nakatayo na nakaitim. Nung una wala lang sa akin. Baka kako shadow lang yon o silhouette ng kung ano. Pero bigla itong gumalaw. Yung parang umabante ng konti. Nanlaki yung mata ko nun. Hindi ko alam ang gagawin ko. Ayoko namang magsisigaw kahit nakaramdam na ako ng matinding takot. Tinex ko si BF na bilisan niya. Basta sabi ko pakabilisan. Pagka-receive ko ng reply ni BF umabante na naman yung nakaitim. Malinaw na sa mata ko ang suot nito. Nakamahabang itim na bestida at meron din itong itim na belo sa ulo. Feeling ko parang mahihimatay na ako sa takot. Lalo na nung palapit na ito ng palapit sa akin. I swear, Sir Mac. Gusto ko na talagang sumigaw kaso hindi ko magawa. Ganoon pala ang pakiramdam kapag sobra-sobrang takot yung nasa dibdib mo. Palapit na 'yon, ang palapit. Mabagal pero tuloy-tuloy. At hindi rin ako nagkaroon ng pagkakataong makita ang itsura nito dahil natatakpan nga nung suot niyang belo. Napapikit na lang ako noon, Sir Mac. At nang marinig kong bumukas na yung pinto ng banyo, doon ako nagmulat ng mata wala na yung nakaitim. Siya namang lapit sa akin ng BF ko at hahalik sana sa akin. Pero niyaya ko na siyang umalis na kami doon. Takang-taka naman ito sa ginawa ko. Pilit pa akong pinipigil pero sabi ko, ipapaliwanag ko na lang mamaya sa labas. Wala itong nagawa kundi sumunod na lang. Nahalata ko nga rin na bad trip na bad trip yung itsura nito. Nang makapag-checkout kami, Niyaya ko siya sa isang fast food resto. Doon ko pinaliwanag ang lahat. Sumama din yung pakiramdam ko. Maya-maya hinawakan ni BF yung braso ko at sinuri. Ang dami kong kalmot at mga pasa, Sir Mac. Nakakapagtaka. Pero kulay ube na yung mga pasa na yon. Doon na rin naniwala sa akin yung nobyo ko. Pinahiram niya rin ako ng varsity jacket niya isuot ko raw kasi baka mapagkamalan pa ng mga taong sinaktan niya ako. Sir Mac, wala akong matandaang nakalapit sa akin ng tuluyan yung nakaitim doon sa motel. Hindi rin naman ako tumama sa kung saan saan para magkaroon ng mga pasa at mga kalmot. Isa lang ang nasa isip namin. Baka yung nakita ko rin ang may gawa nun. Napapatanong din kami kung ako lang ba ang nakaranas ng ganoon sa motel na yon. At kung aware ba yung mga empleyado doon na literal na may kababalaghang nangyayari. Hindi na ulit kami nagcheck in doon sir Mac. Sa ngayon ay may sarili na kaming bahay ng dati kong BF. Naasawa ko na ngayon. Tinatawanan na lang namin yung karanasan kong yon. At the same time natutuwa kami na kami pa rin ang magkasama at malayo pa man, ay malayo-layo na rin ang narating namin sa buhay. Sir Mac, wala nang paligoy-ligoy. Tawagin mo na lang akong Yubi. Marami-rami na rin akong karanasan pagdating sa mga kababalaghan. Pero itong ikukwento ko ang pinakakakaiba sa lahat. February 2016, late celebration namin ng Valentine's ng siyota kong si Olive. Namasyal muna kami noon, kumain, nagsine at pagkatapos dumiretso sa paborito naming lugar. Maaksyon yung eksena sa pagitan namin ni Olive. Miss na miss kasi namin ang isa't isa sa kadahilan ng Masyado kaming nalunod sa kanya-kanyang trabaho. Sir Mac, hindi naman sa pagmamayabang. Nakalimang ikot kami sa loob ng tatlong oras. At sa bawat ikot namin, pinasakay ko si Olive sa alapaap. Kaya nga pares kaming bagsak at nakatulog ng magkayakap. Hindi ko alam kung ilang oras na kaming nakakatulog nang gisingin ako ng malalakas na ungol. Napatingin ako kay Olive. Tulog pa siya, Sir Mac. Yung naririnig ko ay parang sa kwarto lang din namin nagmumula. Parang imposibleng manggaling yon sa kabilang kwarto. Kasi sa tinagal-tagal na naming nag-check-in doon, ni minsan ay hindi pa ako nakakarinig ng ingay o ungol galing sa ibang kwarto. Inikot ko yung paningin ko sa loob. Pero wala namang kakaiba bukod sa umaalingaw-ngaw na mga ungol sa tenga ko. Pero dahil inaantok pa ako, mas pinili ko na lang ulit matulog. Wala pa yatang 20 minutos ay nagising na naman ako. Umuuga yung kama namin. At pagtingin ko kay Olive, may taong nakapatong sa kanya. Magkahalong galit at pagtataka ang naramdaman ko. Gusto kong tumayo pero para akong idinikit sa kamang yon. Ni mga daliri ko sa kamay at paa ay hindi ko magalaw. Yung mga mata ko lang yung malayang nakakapaglikot. Hindi ko din naman maaninag yung nakapatong sa shot ko. Dim light lamang ang nakasinde sa kwarto nung mga oras na yun. Pero ang alam ko ay lalaki yon, Hubot-hubad at parang batang nakasakay sa laruang kabayo. Base sa paggalaw nito sa ibabaw ni Olive. Napaluha ako nun. Napapikit ng ilang minuto. At tumaasa na nananaginip lang ako. Hanggang sa narinig kong humahalakhak yung lalaki. Pagdilat ko. Ibang babae na yung nasa tabi ko at hindi na ang shota ko. Ang laki ng pagkakangiti nito. Paano ko na lamang babae? Sir Mac, maikli lang ang buhok ng shot ako at may matingkad na kulay. Yung sa babaeng pumalit sa pwesto niya ay may mahabang buhok na lagpas bewang. Inikot ko yung mata ko sa loob ng kwarto. Wala si Olive. Iniisip ko nga na pinaprank lang ako nito. Pero bakit di ko maigalaw yung katawan ko nun? Ni hindi rin ako makapagsalita at makasigaw. Wala akong ibang magawa kundi umiyak. Maya-maya lang, saglit na bumukas yung ilaw. Yun bang parang nag-flash? Wala pa yatang isang segundo, Sir Mac. Kitang-kita ko ang itsura ng dalawang magkapatong sa tabi ko. Yung lalaki ay sugatan at duguan ng muka. Habang yung babae naman ay may malaking bibig na parang hiniwa yung magkabilang gilid. Doon ako napahagulgol At unti-unting nawala ng malay Nagising akong nasa tabi ko si Olive Nakahawak ito sa phone at ngumite nang makitang gising na ako Agad ko naman siyang niyakap Tapos tumingin ulit ako sa buong kwarto Wala namang pinagbago Hindi ko alam kung nananaginip lang ba ako nun Pero ramdam ko yung pagod at parang ubos na ubos yung lakas ko Sir Mac, pagkatapos naming mag-check out, bago kami sumakay sa elevator, may nakasalubong kaming mag sa hallway. Wala naman sana akong pakialam pero naisip kong parang pamilyar yung dalawa. Palabas na kami sa motel na yon, nang maalala ko. Sila yung kaninang magkapatong sa tabi ko. Hello po sa inyo Sir Mac at sa lahat ng mga tagapakinig niyo. Tawagin niyo na lang po akong tsa, taga Tagatogigaraw. Gusto ko pong i sa inyo ang nangyari sa akin nung pinagbubuntis ko pa ang anak kong si Hope na ngayon ay 15 years old na. Ang asawa ko na itago na lang natin sa pangalang dong ay may dating live partner pero wala silang anak noon. Ilang buwan matapos niyang nakipaghiwalay, sa kanya ako nakilala. Niligawan at paglipas ng halos isang taon, nabuntis ako. Kaya nagpa siya na kami na magpakasal na. Sa araw ng kasal namin, nung nagtanong ang paray kung may tututol ba, bigla na lang sumigaw at naglakad palapit sa amin ang isang babae na sa pagkakakilala ko ay yung dating kalivin live in partner niya. Nakasuot siya ng itim na gown at galit na galit akong tinitigan na para bang aatakihin ako. Sinabi ni Dong sa kanya na hayaan na siyang maging masaya dahil tapos na raw naman sila. Tapos nagalit yung babae at nagwala. Agad naman siyang inawat ng mga kaanak ko. Habang hinihila siya paalis sa simbahan, galit niyang sinabi sa amin na kailanman ay di magiging masaya ang pamilya namin. Ipaparamdam daw niya sa magiging anak ko ang kanyang galit sa panlulokong ginawa ni Dong sa kanya. Sinusumpa daw niya kami. Aaminin ko Sir Mac. Natakot ako nung sinabi niya yon. Kasi buntis pa naman ako noon at naniniwala ako at ang pamilya ko sa Sumpa. Pilit ko na lang isinantabi muna yon, kasi araw ng kasal namin. Ipinagpatuloy namin ang kasal na parang walang nangyari. Pagkatapos ng kasal namin, kinausap ko si Dong tungkol sa ginawa ng kanyang ex. Sabi nito, Huwag ko na lang daw isipin yon, kasi nababaliw na raw yung babaeng yon. Di naman daw totoo yung sumpa, kaya kalimutan ko na lang daw yon. Para di na ako ma-stress. Yun na ang huling beses na nakita namin ang kanyang ex. Ang sabi ng iba na matay na raw. Ang sabi naman ng ilan, nabaliw daw. Bigla-bigla na lang kasi siyang nawala sa lugar namin pagkatapos mangyari yung eskandalo sa kasal. Naging maayos naman ang pagbubuntis ko. Naisip ko noon na baka tama nga si Dong di totoo yung sumpa na binitawa ng ex niya. Nakatulog ako nung paglabas ng anak ko, kaya di ko agad siya nakita. Pagising ko, nakita ko si Dong na nakatalikod na hawak yung anak namin. Kaya tinawag ko siya para makita ko yung baby ko. Pagtingin ko, gulat na gulat ako kasi hanggang braso lang yung meron ng anak ko. Wala siyang mga kamay. Parang tinutusok ang puso ko nung makita ko siya. Napaiyak na lang ako noon, Sir Mac. Si Dong naman ay niyakap ako. Umiyak ako di dahil di ko siya matanggap bilang anak ko. Umiyak ako dahil alam kong magiging malupit ang mundo sa kanya. Alam kong maraming mananakit sa kanya. Ang ginawa ko, Imbes na pangalanan ko siyang James, pinalitan ko ng Hope. Kasi alam kong laging may pag-asa para sa anak ko. Nang makita siya ng ibang mga kadugo namin, di nila maiwasan na maisip yung sinabi ng ex ni Dong nung kasal namin. Baka daw talaga sinumpa ang anak ko kasi normal naman daw yung pagbubuntis ko pati ang mga magulang ko ay ganun din ang naiisip. Nung lumalaki na si Hope, naririnig niya yung mga sinasabi ng mga kapwa niya bata na siya ay sinumpa kaya nagkaganoon. Para sa amin ni Dong, sumpa o hindi, mamahalin namin si Hope ng higit pa sa buhay namin at ipaparamdam namin sa kanya nakailan man ay walang kulang sa kanya hanggang dito na lang po maraming salamat sa pagbabasa ng kwento ng pamilya ko muli magandang araw sir mac ingat po kayo palagi Naniniwala ba kayo sa sumpa? Ako si Leia, 26 years old, taga-Makati. Isa akong CPA ngayon. Gusto ko lang pong i-share sa inyo ang kwento ng buhay ko. Lumaki ako na may balat o birthmark sa kanang pisngi. Kulay brown ito. Minsan lalo kapag kakaligo ko lang ta sumaharap ako sa salamin para magayos di ko mapigil magtanong kung bakit may balat ako. E walang gano'n ang mga magulang ko. Tandang-tanda ko pa. Limang taon ako nung unang tinanong ko yon kay Papa. Sabi ni Papa, may kinalaman daw yon sa isang babae na noon ay nasakta nila ng mga tropa niya noong lasing sila. Taong 1997, kung saan apat na buwan pa lang ako. Pumunta si Papa sa birthday ng tropa niyang si Tito Ben. Ang tagal na daw nilang hindi nagkita nun. Kaya nagwalwal daw talaga sila. Nung pauwi na raw siya kasama ang mga tropa niyang sina Tito Joey, Estong at Robert. Halos matumba-tumba na raw sila sa sobrang kalasingan. Nung time daw na yon halos di na makita ni Papa ang kalsada. halos di na makita ni Papa ang kalsada. Kaya magkakaakbay at nakaalalay sila sa isa't isa. Habang nagtatawanan sila, nabangga nila ang isang gusgusing babae na may sirasirang ngipin at malaking peklat sa kanang pisngi. Dahil sa itsura ng babaeng yon, pinagtawanan daw yon nila papa, tapos sinipa si papa. Nagmakaawa daw yung babae pero wala daw silang pakinon. Sinukahan pa raw ni Tito Robert yung babae. Ilang minuto pa ay may sasakyan daw na dumaan. Kaya umalis na sila at hinayaan lang na nakadapa yung kawawang babae. Sa sala daw nakatulog si Papa at nagising daw dahil sa sigaw ni Mama. Kaya dali-dali niya itong pinuntahan Sa kwarto. Doon ay nakita daw niya ako na umiiyak at hindi daw siya makapagsalita nang makitang may balat na ako sa kanang pisngi. Doon ay agad daw niyang naalala yung ginawa nila nung gabing yon. Pareho raw ang balat ko sa peklat ng babaeng guskusin. Yung mga tropa ni Papa walang mga anak. Siya lang ang meron. Kaya ang naisip nila sinumpa ako bilang kabayaran sa masamang ginawa nila sa babaeng yun. Sa totoo lang Sir Mac, ang laki ng naging epekto nun sa akin. Nung nag-aaral na ako, di ko maiwasang makarinig ng mga kapwa bata na nagsasabing sinumpa daw ako kasi masama yung papa ko. Nung tumuntong na ako ng 15 years old, doon na ako nagsimulang takpa ng balat ko gamit ang makakapal na makeup. Kahit papaano ay nagiging confident ako na makipagharap sa ibang tao. Sana sa mga nakikinig ngayon, naniniwala man kayo sa sumpa o hindi. Sana wag niyong gawin sa iba yung ginawa ni Papa. Wag niyong hayaang may masaktan dahil sa mga kalokohan niyo. Sir Mac, wala naman akong galit sa Papa ko kahit na ako yung nagbayad sa lahat ng ginawa niya nun. Kasi nakikita ko naman na nagbago siya. Sobrang saya ko na ngayon kasama ang buong pamilya ko. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa pagbabasa ng kwento ko. Magandang araw po sa inyong lahat Lalo na sa iyo Sir Mac Ako po si Ping Taga may kawayan. Gusto ko lang pong ibahagi sa inyo Ang experience ng kuya kong si Jess Medyo nakakatawa talaga itong kwentong ito Pero ang creepy nito sa kabilang banda 15 years old ako nung una kong marinig yon. Nung time na yon ay 23 na si kuya Nasa kwarto lang ako nun. Nagre-review. Habang sila ng pinsa namin ay nagiinuman sa sala. Ang lakas ng mga boses nila dahil lasing na. Kaya narinig ko yung mga pinag-uusapan. Iba kasi si kuya kapag lasing. Lahat ng mga sekreto niya ay nasasabi niya. Ang sabi ni kuya, sinumpa daw siya ng ex-girlfriend niyang silira. Nalaman daw ni Lira na pinagpupustahan lang daw siya ni kuya at ng mga barkada nito. Kaya sinabi nito na di na daw maipagmamalaki ni kuya ang pagkalalaki nito. Ang dami na kasing niloko ni kuya. Kapag sawa na siya sa isa, doon naman siya sa isa. Isang araw lang daw ang lumipas pagkatapos sabihin ni Lira yon. Sobrang lumiit daw yung pagkalalaki niya na parang pang 10 years old na bata. Sobrang lakas ng tawa ng pinsan ko noon sa sinabi ni kuya. Dagdag pa niya, di daw siya naniniwala rito. Pag alis ng pinsan namin, nilapitan ko agad si kuya at tinanong ko kung totoo ba yon. At dahil sa naging tanong ko, tinanggal niya agad ang shorts niya noon. At doon ko nga nalaman na totoo nga yun. Semurang sa edad sabi ko noon sa kanya Huwag niyang ipagkalat yung sekreto niya Dahil baka pagtawanan lang siya ng mga tao Sir Mac, pagkatapos yung sumpang yon Di na nagkaroon ng jowa si kuya Natatakot na daw siyang magkajowa Ewan pero natatawa talaga ako sa nangyari sa kanya Alam yon ang buong pamilya namin At pati sila ay natatawa talaga Paglipas ng halos apat na taon, kung saan masasabi ko na medyo nag na ako. Kapag naiisip ko yung experience ni Kuya, napapatanong talaga ako kung bakit nagiging totoo ang mga sumpa. Kasi imposible namang bigla-bigla na lang lumihit Minsa Minsan natatanong ko si Kuya kung sumasakit ba 'yon. Kasi baka may sakit si Kuya. Kaya nagiging gano'n. Pero sabi niya wala naman daw siyang nararamdamang sakit. Ang mas nakakapagtaka. Nung mag-34 na si kuya at nakilala niya si Ate May at naging girlfriend niya. Bumalik daw sa normal yung pagkalalaki niya. Sir Mac, nasa medical field na ako ngayon at masasabi kong medyo maalam ako when it comes to health. Pero yung nangyari kay kuya, hindi ko talaga alam kung may mga ganoong kaso. Sa kasalukuyan kapag nakukwento yon ni kuya, lalo na kapag lasing siya, tinatanong ko siya kung naniniwala pa rin ba siya na sumpa yun. At sabi niya, oo raw. Sabi pa niya, baka ginawa daw yon ni Lira para tumino siya. Yan po Sir Mac. Maraming salamat po sa pagbabasa. Hi po Sir Mac. Kumusta po kayo? Ako po pala si Glory, taga Cebu City. Gusto kong ibahagi sa inyo ang isa sa mga pagkakamali ko sa buhay na hanggang ngayon ay pinagsisisihan ko pa rin. Taong 2009, 12 years old ako noon. Nasa bukid kami ng pamilya ko para magtanim ng mais. Bandang alas 10 ng umaga, Inutusan ako ni nanay na kunin ng tubig na nasa galon na nasa loob ng kubo kasi nauuhaw na raw sila. Pagdating ko sa kubo, nagpahinga muna ako sa glit kasi sobrang init. Ilang minuto pa ay narinig ko na tumunog yung takip ng kaldero. Dali-dali kong pinuntahan 'yon at nakita ko ang pusa na kinakain ng ulam namin. Galit na galit ako habang nakikita ang pusa na sarap na sarap sa ulam naming pritong isda. Dahan-dahan ay kumuha ako ng malaking kahoy at doon ay walang awa ako siyang hinampas. Dahilan para matumba siya at mawala ng malay. Di pa ako nakontento nun. Binitbit ko siya palabas sa kubo at doon ay nilagay ko siya sa lupa at agad-agad na pinira-piraso na parang karneng manok. Narinig ko pa ang pag niya. Pero di ako nakaramdam ng awa. Natauhan na lang ako nung makita ko ang sarili ko na naliligo sa dugo ng pusa. Ilang minuto pa ay nakita ako ng kapatid ko at nagsisigaw siya. Agad ding pumunta sa kubo ang mga magulang ko at doon ay tinanong nila ako kung bakit ko ginawa yon. Sabi ko naman na di ko sinasadya. Dagdag ko pa, nakita ko lang na kinakain niya ang ulam namin kaya nagalit ako. Nagalit si Papa sa ginawa ko kasi hindi daw tama na patayin ko ang pusang yon. Lalo na't nasa bukid ako. Hindi raw ordinaryo ang mga pusa na nasa bukid. Di raw ako nag-iisip ng matino. Hinampas-hampas pa ako na ni Papa dahil sa galit niya. Agad akong sinamahan ni Mama pa uwi sa amin at si Papa at ibang mga kapatid ko na lang ang nagpatuloy sa pagtatanim. Dahil sa ginawa ko, unti-unti ay may nagbago sa katawan ko. Tinutubuan ako ng mahahabang balahibo at nagmuka akong Pusa. Halos araw-araw akong nag-aahit ng balahibo para bumalik sa normal. Pero ganoon pa rin yung nangyayari. Sinubukan na naming magpa-check up sa doktor. At ang sabi lang nito, may rare condition daw ako. Iyon ang una at huling nagpa-check up ako. Wala kasi kaming kapera-pera para maipagamot ako. Sabi no ni Papa, tanggapin ko na lang daw ang sumpa. Simula din nun, hindi na tumutubo ang kung anumang itanim namin sa bukid, kaya lalong naghirap kami. Sa ngayon, hirap pa rin ako sa naging sitwasyon ko. Apat na beses sa isang linggo akong nag-aahit ng buong katawan. Umaasa ako na kung anumang sumpa ang dumikit sa akin, sana ay mawala na. Hello po sa inyong lahat. Ako po si Jaya, taga gawa. Meron po akong di makakalimutang experience na gusto ko pong i-share sa inyo. Nangyari po ito sampung taon na ang nakakalipas. 13 years old pa lang ako noon. May pamilyang bagong lipat dito sa amin. Naging kaibigan ko agad ang isa sa kanila, si Rosie. Naging mag-classmates kasi kami. Tahimik lang si Rosie at komportable akong kasama siya. Isang gabi, pumunta ako sa kanila dahil may kukunin ako. Sabi ng mama niya, pumunta daw si Rosie sa pinsan niya at madaling araw para uuwi. Ilang minuto pa ay nakita ko ang isang matandang babae na kahawig ni Rosie. Yun pala ang lola niya. Hindi ko alam noon na doon pala nagsistay ang lola niya kasi wala naman siyang naikukwento sa akin. Kapag pumupunta ako kay na Rosie kapag gabi, di ko siya nakikita. Madalas sinasabi ng mama niya, umalis daw o di kaya itulog na. Kapag naglalaro kami, umuuwi din siya kapag malapit na yung sunset. Kapag araw naman, di ko nakikita yung lola niya. Habang tumatagal ay duhan ako sa kanya. Isang gabi, pumunta ako sa kanila para iabot yung pagkain. Birthday kasi noon ng kapatid ko. Naiwang nakabukas yung pinto sa bahay nila. Kaya dumiretsyo na ako at di na kumatok. Nakita ko ang lola ni Rosie. Nakaharap sa salamin. Suot ang damit at kwintas na binigay ko kay Rosie. Nagtaka naman ako. Bakit suot niya yon? Hindi na lang ako nakakaibo nung narinig ko mula sa likuran ko ang mama niya. Sa takot ko ay bigla kong nabitawan yung dala ko. Sabi ng mama niya, huwag daw akong matakot dahil may sasabihin daw sila. Pinaupo nila ako. Doon ay kinausap ako ng lola ni Rosie. At tinawag akong bes na call sign namin ni Rosie. Sabi niya siya raw si Rosie. Kapag gabi daw, tumatanda siya at kapag madaling araw hanggang hapon, bumabalik siya sa normal. Sinumpa daw kasi siya nung bata pa siya. Nung sinabi niya yon, di ko alam kung maniniwala ba ako. Parang sa palabas lang kasi yon ang yayari. Sobrang nalilito talaga ako. Niyakap niya ako at sinabing sana'y di ko raw ipagkalatang nalaman ko para di siya mapahamak at mabuhay siya ng normal. Umalis ako sa bahay nila na halos wala sa katinoan. Iniwasan ko si Rosie ng ilang araw. Pero kinausap ko rin siya kalaunan. Naging mas close pa kami at mas natutuwa kong mag-adjust dahil sa nangyari sa kanya. Naniwala na ako sa mga sumpa, gayuma, kulam at iba pang mga bagay na kayang gawin ng mga di ordinaryong tao. Pagkalipas ng dalawang taon, lumipat na sila sa Sikior at di ko na siya nakita pa ulit. Nawalan na rin kami ng komunikasyon. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Good evening Sir Mac Ako po si Roslyn Tagasukat paranyake Nung nasa high school ako Meron akong best friend na ang pangalan ay Cheska. Kilala siya sa klase bilang mahilig magdrawing Na hindi mahilig makihalubilo Kaya nagulat ako nang magkausap kami minsan Tungkol sa mga anime noong panahon na yon Grabe rin ang memorya Sir Mac kayang-kaya niyang ikwento at i-drawing ang bawat episodes ng Ghost Fighter. At nakikipagsabayan din siya sa mga lalaki naming classmates sa pagdodrawing kina Sailor Moon, Zenki, San Goku, Trunks at iba pa. Di nagtagal ay lumaki na ang barkada namin sa klase dahil sa enthusiasm niya sa mga ganong bagay. Pero di lang siya sa pagdrawing ng anime magaling, kundi pati sa mga scenery at mga totoong tao. Black and white madalas ang gawa niya. Di kasi siya ganun kagaling sa pagkukulay. Isang beses ay bumisita ako sa bahay ni Nacheska. May baul siya na ang laman ay mga texts, pogs at mga paper dolls. Meron ding mga sulat sa kanya ng mga dati niyang kaklase sa elementarya. Meron ding mga drawing na luma roon. Sa mga bago niyang drawing, may ilan na nakakuha ng pansin ko. Isa ay yung sketch niya na may garden at puno ng balete. Merong anino sa damuhan doon na hugis tao. Hindi daw yung totoong lugar, pero sa akin parang pamilyar. Yung isa naman yung drawing Sir Mac, ang cool pero disturbing talaga. Sabi niya ay napanaginipan daw niya yon, kaya din drawing niya agad pagkagising. Meron doong swing na may mga brasong nakakapit at yung kadena ay bahagyang nakapulupot sa bandang mga siko. Mga braso lang talaga yon at walang katawan ang nakaupo. Kinilabutan ako ron kasi pang horror movies yung itsura. Kahit siya natatakot din daw doon pero hindi niya magawang itapon kasi baka raw hindi na siya makadrawing ng ganun ulit. Sa klase namin kahit magkakaklose ang karamihan sa amin, hindi pa rin nawawala ang mga bulis. At madalas nilang pagdiskitahan si Cheska. Siya kasi ay may pagkaboyish at hindi siya mahilig magayos ng buhok. Hinahayaan niya lang din na basa ng pawis ang buhok niya kapag tanghali. Kapag kaming mga babae ay naglalaro ng Chinese garter, hindi siya nakikisali. Mas gusto niya ng patintero o kaya sipa at katunggalin niya ang mga lalaki. Kaya kapag pumapasok siya sa next subject ng pawis na pawis ay inaasar siya ng mga babaeng bully sa klase namin. Minsan ay tinutulak din siya ng mga ito. Sinasabihang di naliligo, nakakadiri, tomboy at baboy. Pinapahiya marahil siya dahil inggit ang mga ito sa kanya kasundo niya kasi ang mga lalaking crush ng mga ito. Itong huli, nang nasa tabi kami ng science building kung saan may mga graba at buhangin sa tabi ng mga halaman sa fence, may biglang tumula kay Cheska, si Ami, yung leader ng mga bullies. Nagsugat-sugat ang mga kamay ni Cheska, buti at hindi ang kamay niya ang tumama sa mga bato. Napuno na si Cheska, kaya kahit tumutulo na ang luha niya, ay sumagot siya sa mga ito. Natahimik ang mga buli. Noon ko lang narinig na ganong galit na galit si Cheska. Hanggang sa makarating kami sa classroom namin, kung ano-ano ang sinasabi ni ami kay Cheska at sumimple pa ng sabunot. Dumating ang science teacher namin at pinagalitan si Ami. Pero hindi man lang makonsol si Cheska. Basta proceed na lang sa klase. Para bang normal na lang ang ganong eksena sa teacher na yon. Bagay na kinainis ko rin. Naupo na si Cheska sa pwesto niya. Pero sinisinok pa rin sa kakaiyak. Ang nagawa ko lang ay himasi ng likod niya. At ayaw pumayag ng teacher namin na tumabi ako sa kanya. Kinabukasan. Akala ko a-absent si Cheska. Pero ang nangyari, si Ami ang absent. Pati sa mga sumunod na araw, tinitingnan ko lang si Cheska. Okay naman siya. Hindi lang ulit masyadong nagsasalita. Drawing lang siya ng drawing sa notebook niya. Isang hapon, sa last subject namin, Lumabas siya para mag-CR at naiwan niya ang notebook niya sa ibabaw ng kanyang desk. Sinilip ko ang loob nun at meron siyang comics na ginawa roon na pinapakita ang pagpapatihulog ng isang babae mula sa taas ng building. Meron ding panel na may orasan. Alas 4. Napatingin ako sa orasan namin sa classroom. 3.59pm na. Pagbalik ni Cheska ay tinanong ko siya tungkol doon. Sabi ko ay nag-aalala ako sa kanya at sana hindi niya isiping gawin 'yon. Tiningnan niya lang ako na parang na-disappoint siya sa akin at sinabing bakit ko raw pinapakaelaman ang gamit niya. Sinubukan ko siyang yayain na pumunta muna sa bahay namin para mag-anime marathon. Pero bago ko pa makumpleto ang sasabihin ko, biglang may sumigaw sa labas sa may koridor. Pagkasilip namin, isa-isang naglapitan ng mga estudyante at teacher ng kabilang seksyon doon sa bintana sa koridor. Nakatingin sila sa deck, sa 6th floor sa kabilang building. Nagkagulo na sila at may ibang hindi kayang manood. May iba namang tumakbo na pababa ng hagdan narinig ko lang na merong babaeng nakatayo roon sa deck na parang tatalon. Lumabas na ako ng tuluyan sa classroom at dumungaw na rin sa bintana sa koridor. At ayun nga, si Ami. Hinakbang na yung isang paa sa ere at nahulog mula sa 6 floor. Sabay-sabay na napasigawong mga tao sa floor namin habang walang tao naman sa quadrangle para makita o masalo ang katawa ni Ami. Hindi ko maintindihan ang nangyari Sir Mac kung may kinalaman ba si Chess roon dahil sa drawing niya. Kasi sobrang coincidence din na nangyari yon. matapos ang pambubuli sa kanya o kaya napredik lang ba niya. Natakot akong itanong pero simula noon pinag-isipan ko ng layuan siya. Pagkatapos ng insidente ng yon ay dalawang linggong walang pasok sa school namin. Isa pang kinagulat ko sir Mac, ay ang balita na naaksidente raw ang isa pang nang bully kay Cheska doon naman sa palaruan sa plaza. Ang itsura raw nito ay parang pumulupot ang mga kadena sa mga braso nito at tumama ang kabilang swing sa ulo nito hindi maipaliwanag ng mga taong nakakita kung ano ang nangyari. Freak accident daw ang naganap. May isa pang katulakan sa swing ang kaklase namin. Pero hindi naman nasaktan. Talagang minalas lang ito. Sabi ng iba. Pero coincidence man o hindi na gano'n na gano'n itsura ng drawing ni Jessica ay gumapang pa rin ang kilabot sa katawan ko. Dumagdag pa sa takot ko ang kwentong ikinalat ng mga nakasaksi roon sa nangyari sa swing. Bago raw kasi yon mangyari, ay may nakita silang mahabang anino ng kung sino na tumapat sa kanila. May mga sungay daw ang anino. Mula noon plano ko na talagang umiwas kay Jessica. Pero nang muling bumalik sa normal ang klase, ay sinubukan ko pa batiin siya at maging mabait sa kanya. Wala nang gustong mambuli sa kanya, pero wala na rin masyadong gustong lumapit sa kanya maliban sa akin. Isang buwan ang nakalipas, hindi na lang pumasok si Cheska. Nag-transfer na raw sabi ng teacher namin. Bago ako umuwi ng araw na yon, ay may iniabot sa akin ng advisor namin. Isang envelope na may sulat galing kay Cheska. Tinanggap ko yon, pero itinago ko lang sa drawer ng aparador ko sa kwarto. Natatakot kasi akong baka kung ano ang laman nun. Kakalimutan ko na sana ang mga nangyari. Pero nagkaroon pa ng panghuling kaso doon sa school namin. Merong nabuli na babae sa ibang seksyon at imbis na yung mga buli ang sawayin ginatungan pa ng adviser nila ang pangiinsulto doon sa estudyante. Nakesyo masyado raw tahimik at di marunong lumaban. Yung adviser nila ang science teacher namin. Dalawang araw ang lumipas. Natagpo ang nakahandusay ang teacher na yon sa garden sa likod ng lumang building. Naitakbo siya sa ospital pero di pa malaman kung mabubuhay pa siya. Ang findings lang daw ng doktor ay inatake yon. Pero duda ko. Nang mapasilip kami ng mga kaklase ko doon sa garden. Doon ko na nakilala yung lugar. Meron din doong puno ng balete. Kagaya ng nasa lumang drawing ni Cheska. Ginambala ako ng mga napapag-connect akong pangyayari hanggang sa naalala ko ang sulat ni Cheska na nasa drawer ko. Binuksan ko yon sa wakas at wala namang gaanong espesyal sa mensahe niya. Sinabi lang na mag-ingat daw ako at pasensya na raw at di siya nagpaalam. Pero yung drawing na nakaipit yung sobrang nagpakabasakin. Drawing yon ng balkonahe ng kwarto ko na ang view ay mula sa kama ko. Sabi niya ay inesketch daw niya yung dati nung nanood kami ng VHS niya na Edward's Hazer Hands. Hanggang bago ako mag-college, Sir Mac, nagkaka-anxiety ako kapag tinitingnan ko ang balkonahe ng kwarto ko. May ilang beses din gusto kong makipagpalit ng kwarto sa kapatid ko. Pero nangamba rin akong sa kanila naman mangyari yung kinakatakot ko. Kaya tiniis ko na lang. Pero wala namang nangyari sa akin sa awa ng Diyos. Ngayon ay bukod na ako ng bahay at may sarili na akong pamilya. Yun lamang po Sir Mac. Di ko po alam kung kapupulutan ng aral yung kwento ko. Sana lang po ay matigil na ang mga pambubuli, lalo na sa mga skwelahan. At sana ay wala nang mang-tolerate na mga guro sa mga ganoon. Magandang gabi sir Mac. Gusto ko lang pong ibahagi ang naranasan ko nung bata pa ako. Maraming kababalaghan doon pa lang sa street namin isa na yung may white lady raw doon sa eskinita sa gilid ng bahay namin. Pero dahil di naman ako pumupunta roon kapag gabi, ay hanggang mga kwento lang ang alam ko. Meron namang mga pagkakataon na kapag naglalaro kami ng mga kaibigan ko ng tagotaguan, langit lupa o kaya'y sili tubig, ay may nasisipa kaming mga halaman o kaya'y parang Punso. Tapos ay biglang may lalagnatin o may mamamaga na parte ng katawan ng isa sa amin. Kaya pinapatingnan agad kami sa nagtatawas o hilot para gumaling. Sa kabila ng mga yon, ang pinakagrabing nangyari sa akin ay sa loob mismo ng bahay namin. May mga litrato kaming nakasabit sa pader doon sa salas namin. At yung paborito kong tinitingnan ay yung graduation picture ko nung kinder na nakakwadro. Hindi ako nakangiti roon, pero cute pa rin. Araw-araw kong tinitingnan yon na para bang natutuwa sa itsura ko. O naiinis din dahil naikumpara ko yon sa picture ng ati ko na maganda ang ngiti. At photogenic talaga sa kahit anong kuha. Pero isang gabi, habang minamasdan ko ang picture ko ay napalitan ito ng muka ng isang itim na babae na parang witch ang itsura. Sir Mac, gumagalaw talaga yon na parang lalabas sa litrato. Napasigaw tuloy ako at kumaripas ng takbo para magtago sa ilalim ng upuan. Nagulat ang nanay ko. Nanginginig daw ako noon at namumutla. Ang nasabi ko lang ay naging witch yung mukha ko sa picture ko. Na-concern maigi ang nanay ko. Kaya doon muna ako pinatulog sa bahay ng lola ko na malapit lang naman sa amin. Sumunod na araw, pinatawag niya yung kakilala naming nagtatawas na si Lola Cha. Pagpasok pa lang ni Lola Cha sa bahay namin, naramdaman na raw niya ang presensya ng kung ano parang impakto raw ang naroon at ang pangit nga raw gaya ng sinasabi ko. Nagdasal lang ang matanda pagkatapos ay sinabi sa nanay ko ang mga dapat gagawin. Lagi daw akong pagsuuti ng pulang damit kapag matutulog at kapag daw natakot ulit ako sa kwadro. Hampasin daw ni nanay ng walis tingting yung kwadro. Hanggang sa hindi ko na nakita yung witch o masamang espiritu roon sa litrato ko. Yan lamang po Sir Mac. Salamat po sa pagkakataong makapag-share sa inyo. Good night at God bless po. Kumusta po Sir Mac? Ako po si Thea. Gusto ko lang pong ikwento ang mga nangyari sa akin nung nasa elementary ako. Una po ay yung noong mga pitong taong gulang ako. 1997 po yon. Meron po akong teddy bear na bigay sa akin ng isa kong ninang. Meron po siyang tindahan ng mga laruan. At talagang kapag mamamas ko kami roon ng mga kapatid ko laruan lagi ang gusto naming matanggap at hindi pera. Naging paborito ko po ang teddy bear na yon. Hindi siya yung mabalahibong klase, kundi gawa sa tela na puti. Tapos ay kulay pink ang mga tenga. Lagi ko yung yakap kapag matutulog ako. Pero dahil manipis ang tela nun, ay madalas nagkakatastas ang leeg o kaya ang tenga nun lagi namang tinatahi ni mama. Pero dumating na sa puntong malaki na ang sira ng teddy bear at kada tahi at tagpiroon nasisira lang ulit. Sabi ni mama ay itatapon na raw niya yon. Pumayag na ako. Kaso tuwing gabi, hinahanap ko ang stuffed toy ko Sir Mac. Hanggang sa umabot na sa panaginip ko ang kagustuhan kong maibalik yon. Nagkaroon ako ng paulit-ulit na panaginip. Kasama ko raw sa harap ng isang building yung dalawa kong pinsan na kaidaran ko rin. Hinahanap ko raw ang teddy bear ko roon. At para bang alam kong nasa guardhouse 'yon. Lalapit ako sa guardhouse at may gwardya doon na sinasabing ibibigay nga niya 'yon doon sa loob. Nakangiti siya at mukha namang mabait. Pero sa tuwing papasok ako, magigising ako. Hanggang sa isang araw ay pinagplanuhan kong hahawakan ko ang kamay ni mama bago matulog. Para sakaling managinipulit ako ng ganon, ay mahatak niya ako kasama rin ng teddy bear ko. Tunog ridiculous. Alam ko Sir Mac. Pero ganon ang tumakbo sa imagination ko noon. Dumating ang gabi at nagbasa ng comics si mama sa akin bago matulog. Opo, comics na pambata. Yun lang kasi ang hili ko noon at kakaunti lang ang fairy tale books ko. Inaantok na ako ng sobra noon kaya nakatulog ako agad at nabalik ako sa panaginip ko sa may guardhouse. Pero sa pagkakataong yon, nakapasok na talaga kami ng mga pinsan ko. Sobrang dilim sa loob, Sir Mac. At di rin nagtagal ay nagsisi akong pumasok kami roon. Takot na takot ang dalawa kong pinsan at pigla ay may nagpakita sa aming kahindik-hindik na imahe. Parang muka ng bungo na may kaunting laman na naaagnas. Yung bibig niya ay parang nangihigo patunti-unti yung lumalaki. Yuyuko na siya at palapit ang muka sa amin At di kami makatakbo May kwintas ako na krus noon na gawaraw sa ginto at inilabas ko yon. Nasilaw yung bungo at nawala na ang dilim Doon na ako nagising Nakita kong hindi ko hawak ang kamay ni mama Hindi ko nakuha yung teddy bear ko Pero sobrang bilis ng takbo ng puso ko noon at tumatak talaga sa akin na si kamatayan yung nasa panaginip ko. Kaya kinalimutan ko na ang kagustuhan kong maibalik ang teddy bear ko. Para kasing ito pa ang ginamit ni kamatayan para lumapit ako sa kanya. Dalawang taon ang lumipas. Nasa grade 4 ako. Nakasali ako sa school choir. Madalas ay may mga sinasalihan kaming competition. Kalaban namin ang ibang mga school sa district namin Pagkatapos ay sa division Nang may Christmas choir competition Ay kasama namin ang mga magulang namin na tumulong sa pagbuo ng mga parol Nagawa sa mga sachet ng Vaseline Shampoo Dahil yun ata ang sponsor ng event noon Hindi ang nakasanayang mga balot ng chichirya gaya ng Tommy, Rinby, Snaku at iba pa pinagdamit kami ng asul na pants, dilaw na shirt at chaleco na gawa sa shampoo sachet. At syempre may santa hat at white gloves din. Excited na kabado kaming lahat noon at yung mga best friends ko noon mga todo ayos ng buhok. Yung mga lalaki, bagong gupit ng kimpi. Habang yung mga babae kundi short bob hair ay may trintas o ponytail na puro makukulay na pang ipit ang buhok. Sakay ang ilan sa amin sa mga pajero ng school driver at kasama ang music teacher namin habang ang iba ay sa inarkilang jeep. Pagdating namin sa venue ng competition, napatigil ako. Sir Mac, ganoon mismo ang itsura ng building na napanaginipan ko dati. Maliban sa ilang dekorasyon at hand-painted poster na nakadisplay sa gilid ng entrance, ang ayos ng mga halige, kulay ng pader, at yung pwesto ng guardhouse ay ganun na ganun. Wala akong nakitang gwardya. O baka kasi masyadong marami ang mga dumadaang tao kaya di ko makita. Nang tinawag ako ng teacher namin ay doon lang ako nakakilos. Isinama ako ni mama sa elevator kasama ng ibang mga magulang at mga choir members. Nang bumukas na ang pinto ng elevator, nanlamig ako dahil merong tao kaming kasalubong na mukhang gwardya dahil sa uniform niya. Maputi siya at payatin, pero matangkad. Hindi siya palabate at mukha siyang nagmamadali. Nagulat na lang ako nang tingnan niya ako at ngumiti siya na parang kakilala niya ako. Inilayo ko agad ang tingin ko sa kanya. Pangalawa ang school namin sa nagperform. Handa na ang mga parol na props, pati mga tutugtog na lyre. Naging maganda ang pagkanta namin sa Jingle Bell Rock, Kumukuti-kutita, pati iba pa. Pero may parte roon na hindi ako makakanta kasi sa bandang gilid ng audience ay may madilim na parte at gumagalaw ang kurtinang pula roon. Pumikit na lang ako at hiniling ko na wag mapansin ng teacher namin na hindi ako kumakanta. Pagdilat ko, dumating na ang gwardya. Pumwesto siya kung saan ang kalahati ng katawan niya ay natatakpan ng anino. Nakatingin siya sa direksyon ko. Hindi ko alam kung sobra akong paranoid noon pero ang weird talaga. Kasi bakit ako ang lagi niyang tinitingnan? Nanalangin na lang ako sa isip ko. Saka ko malma. At sumali na ulit sa pagganta. Third place ang nakuha namin. Matapos ang mga pagbati at pagsasaya ay pwede nang umuwi. Kasama ko ulit si mama at yung dalawa kong kaklose na choir mates pati mga nanay nila papunta sa elevator. Nabura lang ang ngiti ko nang makasabay din namin yung gwardya. Pamali-mali pa siya ng pindot sa mga button, kaya kinabahan ako. Pagbukas tuloy ng pinto ay nagmadali akong lumabas ng elevator. Nagtaka pa nga si na mama kung bakit ako pa ang nauna, pero ayaw kong lumabas sa sliding door sa harapan ng building. Kakaunti pa kasi ang tao roon sa labas at makikita na naman ako ng gwardya. Hanggang sa kasama na namin ang ibang choir members at teacher namin at sumakay na kami sa mga sundo naming sasakyan. Natanaw ko na lang yung gwardya na may mga kinakausap na ilang bata. May isang babae at dalawang lalaki. Kagaya ko at ng dalawa kong pinsan doon sa panaginip ko napabulong na lang ako na sana walang hatakin yung gwardya doon sa mga bata. Nung sumunod na year ay hindi na ako kasama sa choir dahil panghapon na ang klase ko. At tuwing hapon kasi ang usual na practice ng choir. Nabalitaan kong doon ulit ang venue ng isang contest. Nakahinga ako ng maluwag kasi hindi na ako kasama doon. Ewan ko ba Sir Mac kung ano ang maaaring nangyari kung lumapit ako sa guardhouse na yon. Kakaiba rin kasi talaga ang itsura at kilos ng gwardiya. Kung parang babala yung panaginip ko two years prior, hindi ko na alam. Pero hanggang ngayon, di ko talaga malilimutan yung coincidence na yon. Hello po Sir Mac Ako po pala si Geraldine Taga General Santo City Gusto ko pang ishare sa inyo ang sitwasyon ngayon ng tita ko Na itago na lang natin sa pangalang Amor 45 years old na siya ngayon at single Kakaiba si tita Amor Ayaw niyang nakikipag-usap sa ibang tao Lagi lang niyang inaatupag yung pagkakarving o pag-ukit ng mga bagay gamit ang kahoy. Sobrang galing niya talaga sa bagay na yon. Kaya niyang iukit ang kahit na ano. Ang paborito ko sa kanyang mga artworks ay yung tatlong magkadikit na kamay. Parang yung nasa Unity Park sa Pagadian City. Noon ay natanong ko na siya kung bakit di siya magbukas ng ganong negosyo. Kasi alam kong magbuboom talaga yon. Sabi niya buhay daw niya ang mga likha niya kaya di niya ibebenta. Medyo nagtaka ako sa sagot niya. Pero naisip ko na baka gusto lang niya na makita ang lahat ng artworks niya hanggang sa dumami ng dumami ito. Isang araw, pumunta ako sa kanila para bisitahin siya at panoorin siyang umukit. Nakita ko siya nakausap yung tatlong mga artworks niya na puro tao. Dalawa doon ay mga bata at ang isa naman ay isang lalaking matangkad. Nagsasalita si tita kaya pinakinggan ko na lang at di ko muna siya inistorbo. Kinakausap niya ang mga yon na parabang mga tao. Tinuring niyang family yung mga artworks niya. Ang ikinagulat ko pa, hinalikan niya yung lalaki at pangitingiti pa siya na parang kinikilig at tinatawag niya pa itong honey. Sabi pa niya, hindi daw niya hahayaan na mawala ang mga yon sa kanyang buhay. Doon ko na-realize na sa loob ng maraming taon niyang pagtutok sa pag-ukit, naging obsessed na siya sa mga ito. Nakalimutan na ni tita na di tunay na tao ang mga yon. Pero naisip ko rin na baka tinuring lang niya na pamilya ang mga yon kasi hindi siya nakapag-asawa. Isang araw may nakita akong post sa FB. Yung tungkol sa lalaking may delusyon. Parang ganon yung sitwasyon niya. Ginagawa niyang buhay ang mga walang buhay. Ang kaibahan lang nung sa lalaki ay may kinalaman sa nakaraan niya. Parang nakakulong ito roon. Habang si tita naman ay todo tago. Kaya di nakita ang realidad sa ngayon patuloy pa rin si tita sa ginagawa niya. Pero di naman kami masyadong nag-aalala kasi di naman siya nananakit ng ibang tao. Medyo nag-iba lang. Parang nabaliw na Sir Mac. Todo bantay na lang talaga kami sa kanya dahil baka mapahamak siya. Ilang beses na kasi namin siyang sinabihan. Kaso doon daw siya masaya. Kaya susuportahan na lang namin siya. Hello po sa inyong lahat. Lalo na sa iyo, Sir Mac. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Mark, taga Mindoro. Gusto ko lang pong ibahagi sa inyo ang nakakatroma na karanasan ko nung teenager pa lang ako. Hinding hindi ko ito makakalimutan. Ito ay may kinalaman sa obsessed kong ex-girlfriend na si Christine. Taong 2011, una kong nakita at nakilala si Christine. Transfer siya noon sa school namin. Dahil third year high school na kami noon, usong-uso yung toksuhan. Nagkataon na magkatabi kami ng upuan kaya ginawa kaming love team ng mga classmates namin. Ako kasi yung top 1 noon sa klase at siya naman yung top 2 Nung time na yon ay crush ko na siya. Sobrang saya niya kasing kausap Sir Mac Unti-unti ay naging close kaming dalawa Tinago ko lang yung feelings ko sa kanya noon Kasi di ko alam kung paano sabihin at baka mabasted pa ako Bago ang graduation namin Inamin ko na yung feelings ko At sa araw din na yon ay sinagot niya ako May gusto din pala siya sa akin Naging okay naman yung relasyon namin hanggang sa nag-college na kami pareho. Very supportive kasi yung parents namin. Legal kami both side. Same university yung pinasukan namin at same course din. Bachelor of Secondary Education major in Mathematics. Pareho kasi kaming mahilig sa math. Hinding-hindi ko makakalimutan yung kanyang 17th birthday. Second year college kami ng mga panahon na yon. Inimbitan niya kami ng mga classmates namin. Habang kumakain kami noon, may binulong sa akin ang classmate kong si Camille. Sabi nito, may isesend daw siya sa akin. Kaya dali-dali ko namang kinuha ang cellphone ko. Pinag-uusapan namin yung dalawang classmates namin na nagaharutan. Di ko alam noon na nagsiselos na pala si Christine. Di niya ako kinakausap noon at akala ko. Busy lang siya sa kakaasikaso sa mga bisita. Nung wala ng bisita at kami na lang dalawa ang nasa balcony nila, bigla-bigla na lang niya akong sinakal. Di ko alam kung bakit sobrang lakas niya nung time na yon. Pero ramdam ko yung galit niya. Halos di na ako makapagsalita nun kasi ang higpit ng pagkakasakal niya. Sinubukan kong makawala nun pero di talaga ako makawala Para siyang sinapian na masamang espiritu nun at parabang di talaga naawa sakin sa Buti na lang nakita kami ng daddy niya kaya nasigawan niya si Christine Agad niya akong binitawan at ako naman ay panahihawak na lang sa leeg kong sumasakit Sabi ni Christine sa daddy niya, naglalaro lang daw kaming dalawa at dahil ayokong pagalitan siya ng kanyang daddy dahil birthday niya. Sinabi ko na lang na nagkakatuwaan lang kami at kinikiliti lang ni Christine ang leeg ko. Agad namang tumalikod yung daddy niya at sinabing umuwi na ako dahil gabi na. Baka nag-aalala na yung parents ko. Sa pagkakaalala ko Sir Mac, doon ko unang napansin na parang may kakaiba talaga sa kanya. Mas nagiging strict na rin siya sa akin. Sabi ng ibang mga classmates ko, parang nao-obsess na raw si Christine sa akin. Kasi kapag may group activities kami, gusto niya magka-grupo kami lagi. May pagkakataon na nasa kabilang grupo ako dahil sa count-off. Dahil magkatabi kami ng upuan, di talaga kami magiging groupmate. Kaya ang ginagawa niya, pinapalipat niya yung isang kagrupo niya kapalit ko. Kaya minsan naiinis na yung mga classmates namin sa kanya. Naiinis din siya kapag may kinakausap akong iba. Kapag nagagalit siya sa akin, sinasaktan niya ako ng pisikalan. Minsan binabatukan niya ako o kaya ay sinusuntok ang chan. May isang beses nga na di ko narinig na tinatawag niya ako kasi may kausap ako. Kaya ang ginawa niya, sinabihan niya akong tanga at bobo. Habang tumatagal, mas lalong lumala ang ugali niya. Sinubukan ko siyang kausapin tungkol doon. Dahil baka depressed lang siya o sobrang marami ang iniisip. Kaya sa akin niya na ibubunto ng lahat. Pero sabi niya, okay lang naman daw siya. Ako lang daw yung pasaway. Akala ko noon ganun lang talaga ang mga babae. Kasi siya ang unang jowa ko. Pero kapag nagkukuwento ako sa mga tropa ko tungkol sa mga ginagawa ni Christine, sabi nila, hindi na raw tama at humanap na raw ako ng iba, yung hindi ako sasaktan. Huwag ko na daw hintayin na lumala pa ang lahat. Pero sabi ko noon sa sarili ko, Baka may problema lang si Christine Kapag feeling ko good mood siya Kinakausap ko siya ng mahinahon Kinukumusta ko yung kalusugan niya May time pa nga no nasabi niya Napapansin daw niya na medyo nagiging bognutin siya Pero dahil di naman daw yun sa akin Kaya kasalanan ko raw Kung gusto ko raw na maging happy kami palagi Dapat good boy lang ako at huwag umali sa kanyang tabi. Hindi ko naisip ng mga panahong yon na red flag na yon Sir Mac. Sa totoo lang, mas na stress pa ako sa relationship namin kaysa sa studies ko. Mas madali kasing magets yung mga lessons namin kaysa sa mood niya na paiba-iba. Isang araw habang hinahawakan ko yung tiyan ko na sinuntok na naman niya. Naisip ko na hiwalayan na talaga siya. Kasi bukod sa di na ako nagiging masaya, napapadalas na yung pananakit niya sa akin. Di ko naman magawang lumaban kasi syempre, babae, at ayoko siyang masaktan. Kaya ang nangyari, parang tinotolerate ko na lang siya na gawin yun sa akin. Kapag naman sinaktan ko siya pabalik, lagot ako sa parents niya kasi alam kong magsusumbong yun. Taong 2016, Nagkaroon ako ng lakas ng loob na makipaghiwalay na talaga Pinaintindi ko sa kanya yung mga dahilan ko kung bakit kailangan na naming mag-break Sabi ko nona, may problema ako sa bahay At ayokong maapektuhan yung relasyon namin At mentally unstable din ako Nangako rin ako na babalikan ko siya kapag naayos ko na yung sarili ko Pero yung totoo ang plano ko ay hindi na talaga ako makikipagbalikan pa. Imbes na sabihin ko lahat ng hinanakit ko, yon ang ginawa kong rason para hindi siya masyadong masaktan. Ayoko kasing ipamuka sa kanya na nagsisisi ako na tiniis ko siya. Pero imbes na pumayag sa breakup namin at i-validate yung rason ko. Sinabi niya na magpapakamatay daw siya kapag iniwan ko siya. Sobrang nagulat at natakot ako noon Sir Mac Kaya agad-agad ay binawi ko yung sinabi ko Nagpanggap na lang akong tumatawa noon At sinabi sa kanya na prank lang yon At gusto ko lang talagang makita yung reaksyon niya At sabi ko pa Thankful ako kasi nalaman kong Di siya agad-agad bumibitaw Niyakap ko pa siya noon At sinabi kong Mahal na mahal ko siya. Habang nagyayakapan kami, napapatanong ako noon kung kailan matatapos yung pagtitiis ko at kung babalik pa ba siya sa normal niyang ugali. Naging okay naman ulit kami, pero nabibis mode na naman siya paglipas ng ilang araw. May time na pumunta ako sa kanila, kasi sabi niya siya lang daw mag-isa at bored daw siya. Kailangan daw niya ng kasama. Nanonood lang kami ng TV noon habang kumakain ng chips. Habang nanonood kami, nag-text yung pinsan kong si Angela. Punta daw ako sa birthday niya. Reply naman ako ng reply kasi may kinukwento siya sa akin. Napansin ko na umali si Christina at akala ko may kukunin lang sa kusina. Kaya hinayaan ko na lang. Pero ilang minuto pa napansin kong nasa likuran ko na siya at nakatingin sa text namin ni Angela at tang nakakatakot may dala siyang kutsilyo tinanong niya ako kung bibitawan ko raw ba yun o sasaksakin niya ako hanggang mamatay doon ay napalunok na lang ako at agad na nilagay sa bulsa ko yung cellphone sobrang natakot ako nun kaya natahimik na lang ako siya naman ay parang wala lang. Nilagay niya sa lamesa yung kutsilyo at humiga na agad sa hita ko. Nagsasalita pa siya noon na parang enjoy na enjoy habang nanonood. Pero ako, natameme na lang talaga. Pag uwi ko sa bahay, nanginginig ako Sir Mac. Doon ko na binuhos yung dapat maging emosyon ko sa ginawa niya. May phobia kasi ako sa kutsilyo. Tinutukan kasi ako ng kutsilyo ng daddy ko nung limang taong gulang pa lang ako. At sobrang na natroma ako doon. Dahil doon ay bumalik na naman sa isip ko yung ginawa ni daddy. Panayinom lang ako ng tubig noon tas iyak ng iyak. Alam ni Christy na may phobia ako sa kutsilyo. Kasi naikwento ko na yon sa kanya nung friends pa lang kami. Kaya nung gumabi na, Nagchat ito sa akin At nagsorry sa ginawa niya Nainis lang daw siya dahil may iba kong kausap Sinin ko lang siya nun Kasi di ko na alam kung papatawarin ko pa ba siya Kasi di ko na maintindihan ang ugali niya Ilang beses din akong tinawagan Pero pinapatay ko lang Ilang minuto pa ang lumipas tiningnan ko yung chat niya Sobrang haba nun sabi niya doon, nakukonsensya daw siya, kaya mas mabuti na lang daw na mawala siya sa mundo. Kalimutan ko na lang daw na nakilala ko siya. Di ko na lang pinansin yon at inoff na lang ang cellphone ko. Nung time na yon, wala akong pake kung mas lalo siyang magagalit sa akin. Pagising ko. Sobrang nagulat ako nang makita ang mga text messages at mga chat ng mga mutual friends namin. Nakailang missed calls din ng mami niya. Doon ko nalaman na nagpakamatay pala siya. Sir Mac, walang ibang sinisisi yung family niya kundi ako. Dahil ang huli raw na sinabi ni Christine sa daddy niya. May iba daw akong jowa. Kaya daw ba kayo ng dahilan kung bakit siya nagpakamatay? May mga nabasa akong post sa FB noon tungkol sa pagkamatay niya at sa pagchichit ko raw. Nung una ay tiniis ko lang ang lahat ng bintang nila. Pero sa pangatlong gabi ng lamay niya, kinausap ko yung mga magulang niya. Sinabi ko sa kanilang lahat ang mga dinanas ko sa anak nila at ang mga totoong nangyari. Totoong nasaktan ako sa pagkamatay niya, pero mas nangibabaw yung trauma sa akin sobrang mahal ko si Christine. Kaya mas lalo akong nasasaktan kasi yung taong mahal ko ang siyang nananakit pa sa akin. At ang malala pa, mas pinili niyang magpakamatay kesa bumalik sa normal. Isang gabi, habang tinatapos ko yung mga assignments ko, naramdaman ko na may malamig na hangin na pumasok sa kwarto ko. Kaya tiningnan ko kung nakabukas ba ang bintana at Pinto. Pero nakasarado naman ito. Ilang minuto pa. Nakarinig ako ng babaeng umiiyak. Pero di na lang pinansin 'yon kasi baka palabas lang 'yon. Nanonood kasi ng TV ang mga kapatid ko noon. sinabihan ko pa sila na hinaan yung volume. Kasi nagdidistract ako. Ilang beses kong narinig 'yon. Kaya tumayo na ako para puntahan ang mga kapatid ko at doon ay nakita kong nakabukas ang bintana. Napaatras ako nun kasi wala namang bumukas nun at di naman yon basta-basta mabubuksan ng simpleng hangin lang. Dahil doon ay nag-decide na akong lumabas pero sobrang nabigla na lang ako nang makita ko si Christine na nakaharang sa pintuan. Nakasuot siya ng itim na dress at sobrang nakakatakot yung mukha niya na parabang isang demonyo. Marami siyang mga pasa at sugat sa katawan na parabang pinarusahan ng malala. Nalilisik ang mga mata niya at ilang minuto pa ay tawa siya ng tawa. Sigaw ako ng sigaw nun at narinig naman yon ng parents ko kaya dali-dali silang pumunta sa kwarto ko. Pagdating nila doon, tumagos na lang sila kay Christina para bang di nila nakita si Christina na nandun lang. Galit na galit siyang nakatingin sa akin. Kaya mas natakot ako kasi baka saktan niya ang pamilya ko. Tinanong ako ni mami kung anong nangyari sa akin pero di na ako nakapagsalita. Niyakap ko na lang siya noon habang tinitingnan si Christine. Ilang minuto pa ang lumipas ay eh, nawala rin siya. Sabi ko kay mami na makikitulog ako sa kwarto nila kasi natatakot ako. At doon ay tinanong ulit ako kung anong nangyari. At sabi ko naman, nakita ko si Christine at natatakot ako. Kitang kita nila yung panginginig ng buong katawan ko. Parehong pareho nung time na tinutukan niya ako ng kutsilyo. Di ako pinapatahimik ng kaluluwa niya kahit patay na siya. Nafi-feel ko pa rin na obsessed pa rin siya sa akin at wala siyang balak na tantanan ako. May time na bigla-bigla na lang siyang sumusulpot sa harapan ko, minsan sa salamin at madalas sa classroom namin dahil sa mga pananakot niya. Tumigil ako pansamantala sa pag-aaral at pinagamot ako sa psychiatrist. Di ko kasi maiwasang mataranta at sumigaw kapag nakita ko siya. Panay hampas pa ako sa ulo ko. Kasi gusto kong isipin na imagination lang yon. Kasi bukod sa akin, di naman siya nagpapakita sa iba. Kaya ang lumalabas para akong baliw. Palala ng palala yung tromang inabot ko. Akala ko nga nun, tuluyan na akong mababaliw. Pero thankful ako sa family ko dahil di nila ako iniiwan. Natatakot kasi akong mag-isa. Lagi akong inaalalayan ni mami at kapag nakita ko si Christine, nagsisisigaw na naman ako. Pinapakalma niya lang ako. Thankful ako kasi simula nung taong 2018. Di na nagpapakita si Christine sa akin. At sa taon ding yon, Unti-unti akong naka-recover. Sobrang tagal man bago niya ako tinantanan. Di pa rin ako nawala ng pag-asa. Pinagpatuloy ko ang pag-aaral ko at ngayon ay isa na akong licensed professional teacher. At kahit papano, nagpapasalamat ako sa lahat ng pinagdaanan ko. Kasi ang dami kong natutunan. Masasabi ko na mas malakas na ako ngayon. Hanggang dito na lang po. Thank you for letting me share my story. Sana po ay may matutunan ng lahat ng nakikinig ngayon. More power and stay safe, Sir Mac. Hello po sa inyong lahat. Lalo na sa iyo, Sir Mac. Kumusta po kayo? Ako po si Desiree, taga Bayugan City. May gusto po akong ibahagi sa inyo. Ito ang isa sa mga hindi ko makakalimutang karanasan ko. Nangyari ito taong 2014 sa bahay ng Kako Church kong si Maya. Pumunta ako sa kanila kasi inutusan ako ni Father na kumustahin siya. Pareho kasi kaming altar server at napapansin namin na medyo inactive na siya sa church. Naalala ko pa, around 2pm nung nandun na ako sa bahay niya. Nagkwentuhan lang kami ng kaunti kasi sabi niya na miss niya raw ako. Ang dami niyang tinanong tungkol sa mga ganap sa church tas inaya niya akong kumain. Nalaman ko rin yung rason kung bakit siya naging inactive. Ilang minuto pagkatapos nun, sinabi ko sa kanya na makikibanyo ako. Nung naglakad na ako palapit sa banyo, may naramdaman akong kakaiba. Para bang may pumipigil sa akin pero dahil sa tawag ng kalikasan, agad na akong pumasok doon. Pagpasok ko pa lang agad-agad ko ng ino ng ilaw. Medyo may kalakihan yung CR nila. Di ko lang talaga alam kung bakit parang kinakabahan at natatakot ako. Mas lumala pa yung naramdaman ko nung biglang magpatay sindi ang ilaw. Kaya ang ginawa ko bumigkas ako ng Hail Mary. Sa kalagitnaan ng pagbibigkas ko, may narinig akong boses na sumasabay sa akin. Boses yon ng isang babae. Sobrang pamilyar sa akin nun. Parang narinig ko na yon before. Natigilan ako noon habang siya naman ay pinagpatuloy yung pagbibigas at sinundan niya yon ng malakas na pagtawa. Nagmadali ako noon at nung palabas na ako, nakita ko sa salamin ng isang babae na nakalabas ang dila na puno ng dugo. Palaki ng palaki din ng mga mata nito at tumawa na naman ng malakas at bumigas pa ulit ng Hail Mary hinding hindi ako maaaring magkamali. Kahit nakakatakot na yung mukha niya, kilalang kilala ko pa rin siya. Siya yung bunsong kapatid ni Maya na nagpakamatay. Siya ang dahilan kung bakit naging backslider si Maya. Sa takot ko ay napasigaw ako at dali-daling lumabas. Paglabas ko ay sinalubong naman ako ni Maya at iba pang kapatid niya. Tinanong nila ako kung bakit ako sumisigaw. At sabi ko naman, nakita ko ang kapatid niyang si Angel. Hirap na hirap akong pakalmahin yung sarili ko noon kasi nanginginig talaga yung buong katawan ko. Sir Mac, sinamahan ako ni Maya nung pauwi na ako. Habang naglalakad kami, bigila akong naalala na sa banyo pala nag-suicide si Angel. Sabi ni Maya naniniwala daw siya sa akin. Kasi minsan daw, nakakarinig na lang sila na may umiiyak sa banyo. At gumagalaw din daw yung ibang mga gamit doon. Nagpapakita daw talaga sa si Angel. Pero unti-unti ay nasasanay na sila. Alam daw nilang hindi naging masaya at tahimik ang kaluluwa nito sa ginawa nitong pagpapakamatay. Nung mga oras na yon kasi Sir Mac, Three months pa lang yung lumipas since namatay si Angel. Kaya ganoon na lang yung pagpaparamdam niya. Dahil doon sa nangyari ay pumunta ulit ako sa kanila kasama si Father at ilang mga church members. Sa mismong banyo ay gumawa kami ng mga prayers. Noon kasing namatay si Angel. Hindi kami nakagawa ng prayer na service sa bahay nila kasi ayaw pumayag ng papa nila na may mga taga-church na pupunta sa kanila. Pagkatapos ng ilang araw na pabalik-balik kami doon, ayon kay Maya, simula noon, di na raw nananakot ang kapatid niya. Ni hindi na raw nagpaparamdam ito. Naging active na rin ulit si Maya at ang pamilya niya sa paglilingkod sa Diyos. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat Sir Mac. Hello po Sir Mac Ako po pala si Joan Taga El Salvador City Naniniwala po ba kayo sa multo? Noon, di ako naniniwala Kasi nga ako yung tipo ng tao na To see is to believe Gusto ko lang pong i sa inyo Ang isang creepy encounter namin ng boyfriend kong Youth pastor na si John Dahilan para maniwala ako Na totoo nga sila may 2014 Pumunta kami sa kabilang barangay kasi Engagement party ng isa sa mga pinsan ko Nakamotor lang kami nun Di naman siya mabilis magdrive Ang ayos ng daloy ng biyahe namin nun Nang biglang may lumutang sa harap namin Isang babaeng multo Mahaba ang kanyang buhok Maputla ang muka at may nanlilisik na mata Hinaharangan niya yung daanon. Kaya nataranta na kaming dalawa ni John. Nung nawala na yung multo, sobrang lapit na pala namin sa may malaking puno ng akasya. Pinilit iliko ni John ang motor para di bumanga. Pero di niya ito na kontrol. Ang huling sabi na lang ni John, O oh Lord Jesus, ako naman ay napasigaw na lang. Bago ako tuluyang mawala ng malay, nakita ko pa yung babae na nakatingin sa akin. Nakangiti pa ito na parabang ginusto niyang madisgrasya kami. Pagising ko di ko na halos magalaw yung katawan ko sa sobrang sakit habang si Jen naman ay nakaupulang katabi ang mama ko. Galos lang pala yung inabot niya. Sa sobrang lakas ng impact sa pagtama sa puno, hindi sila makapaniwala na galos lang ang natamo nito. Ayon kasi sa mga nakakita, tumilapon daw si John. Pareho kaming nawala ng malay noon. Pero ang sabi niya, wala naman daw masakit sa kanyang katawan. Naikwento namin sa aming mga pamilya yung totoong nangyari. At dahil may CCTV doon sa pinangyarihan, pinanood namin yon. Kaming dalawa lang ang nakita doon pero mahahalatang parang merong kaming kinatatakutan noon. Kaya ibig sabihin, may nakita kami na hindi makita sa CCTV. At ibig sabihin, kaluluwa nga talaga yon. Nung gumaling na kami, naisip ko na siguro pinrotektahan talaga si John ng Diyos. Kasi kahit sobrang hirap na ng sitwasyon noon, nagawa niya pa rin tawagin ng Diyos. Samantalang ako ay hindi. Naniniwala ako na second life ko na yon. Kaya simula nun Bukod sa naniniwala ako na may mga multo talaga Mas naniniwala ako na may Diyos sa buhay ko Hi po Sir Mac Tawagin nyo na lang po akong Laika From Mandawi 23 years old na po ako ngayon at isang third year college student. Gusto ko pong i sa inyo ang unforgettable experience namin ng aking mga fellow young people sa church. Nangyari po ang lahat ng ito sa sasakyan namin pa -uwi galing sa youth camp noong taong 2016. Bandang 11pm na natapos ang last night na service. Pagkatapos namin malaman yung resulta sa mga Bible games at singing contest, umuwi na agad kami. Ako yung huling nakapasok sa sasakyan kasi may nakikipicture sa akin, ang youth president namin. Sabi niya tabi na raw kami. Nasa dulong upuan siya no nakaupo at may kaunting space para sa akin. Medyo madilim yung sasakyan noon at yung mga cellphone lang yung nagliliwanag doon. Ilang minuto pa ay nakaidlip ako. Nakasandal ako sa balikat ni Kyle. Nagising na lang ako nang biglang pumreno si Pastor. Sabi niya may aso daw na tumawid. Buti daw hindi niya nasagasaan. Nagsitawanan yung iba kong kasama kasi may nasubsob sa harap si Kyle naman noon ay tahimik lang. Ilang minuto pa nagbiro yung drummer namin na si Drake. Tinanong niya kami kung may nakita ba kaming cute doon kasi may nakita daw siya. Pinakita pa niya yung picture nila together. Sabi pa niya kaya daw bigla siyang nawala nung magbabasketball na sana. Ay dahil ka-date niya yon. Doon na lumabas ang mga kakulitan nila At ako naman ay panaytawa lang Nagtanong pa yung asawa ni Pastor Kung kumpleto ba kami Dahil ba kami naiwan kami doon Dahil gustong sumama sa crush nila Nag-count off pa kami noon ng pabiro Para i-make sure na walang naiwan Kahit sure naman kami na nakapasok na ang lahat sa sasakyan Pagsabi ko ng fourteen Agad na sinabi ng asawa ni pastor na kompleto kami. Sa pagkakataong yun sabi ko 15 kami. Dahil di nabilang si Kyle. Di kasi siya agad sumagot. Ang sabi naman ng asawa ni pastor na 15 nga kami kasi si Kyle ay katabi ng asawa niya. Ang sabi ko naman katabi ko si Kyle. Kaya agad-agad kong binuksan ng flashlight ko para makita ko siya. Kaso nabigla na lang ako nung makita kong bug lang yung katabi ko. Tinutokso nila ako kasi nai-imagine ko daw nakatabi ko si Kyle. Pilit ko namang sinabi na nakasandal pa nga ako sa balikat ni Kyle nung nakatulog ako. Nagkataon naman na tumigil yung sasakyan. At doon ay nakita ko si Kyle nakatabi nga ni Pastor. Tinanong ko pa si Kyle kung totoo bang magkatabi lang sila. Nagtaka naman ito sa tanong ko. Sabi ko siya pa nga ang nagsabi sa akin na tabi kami ng upuan. Pero nang tinanong ko ang ibang kasama ko, sabi nila, wala naman daw silang narinig. Nakita na lang daw nila ako na umupo doon katabi ang bag. Alam na alam ko nung time na yon na di ako basta-basta i -imagine. Totoong tao yung katabi ko. Ang ikinatakot at ikinabigla ako. Bakit dalawang Kyle yung nandon? At kung katabi lang ni Pastor si Kyle, sino yung katabi ko? Nagpatuloy yung biyahe namin na halos wala ako sa sarili. Kakaisip sa mga nangyari. Ilang minuto pa ay narinig ko na naman ang boses ni Kyle. At sinabi nitong, Uy, okay ka lang ba? Akala ko noon ako lang ang nakakarinig. Pero pati pala ang mga kasama ko. Kaya nagsigawan kami. Nagkasindihan ng flashlight sa loob ng sasakyan. Pero wala kaming nakita. Hanggang ngayon ay di pa rin namin alam ang sagot sa nangyari. Paano at sino yon? kapag nga may youth fellowship at youth camp kami sa ibang lugar. Di ko maiwasang maalala yon. Napapag-usapan din yon ng ibang youth. Sa ngayon ay boyfriend ko na si Kyle at magkasama kaming naglilingkod sa Diyos. Yun lamang po Sir Mac. Maraming salamat po. Magandang araw po sa inyo, Sir Mac. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Gladys. May gusto po akong ishare sa inyo. Ito ay isang nakakapangilabot na nangyari sa amin ng mga kasama ko sa church. Nangyari yon taong 2012. Nung time na yon ay may Bible study kami sa bahay ng isang kako-church namin na si Sister Joanne. Ang kasama namin ay anim na youth Tatlong elders, si pastor at ang asawa niya 6pm natapos ang Bible study At dahil doon na kami naghapunan Nakauwi kami bandang 8pm Marami kasing pinag-usapan si na pastor at ang pamilya ni Sister Joan. Nakakauwi lang galing na Manila. Yung kalsadang dinadaanan namin pa uwi ay may mga matataas na talahib sa magkabilang gilid. Wala din gaanong sasakyan na dumadaan. Kaya medyo tahimik. Ilang minuto lang ang lumibas. Sinabi ni June sa akin na may naririnig daw siyang sumisipol. Parang nagtatago daw sa may talahib. Nakita daw niya na may gumagalaw sabi ko naman wala yon. Baka tambay lang na nantitrip Kapag kasi may dumadaan doon kapag gabi, may mga tambay na todo sipol. Nakatayo sila madalas sa gilid ng kalsada o di kaya ay nagtatago sa talahib. Kaya pinagbabawalan talaga kami ng mga magulang namin na dumaan doon kapag wala kaming kasama. Sabi ko na lang kay June na wag nang pansinin yon. Bagkus, mas bilisan namin sa paglalakad para di maiwanan nila pastor. Ilang minuto pa ay nakarinig kaming lahat ng isang batang umiiyak. Naalala ko noon, sabi ni pastor, wag na lang daw naming pansinin yon. Dahil di naman daw yung totoong bata. Wag daw kaming matatakot kasi mas makapangyarihan ng Diyos kesa sa mga nilalang na yon. Huwag daw kaming lilingon-lingon at patuloy lang daw kaming lalakad. Habang tumatagal, palakas ng palakas ang iyak ng bata. Sabi ng isang kako-church ko, baka raw ang bata yon. At sabi naman ni pastor, walang batang gagala mag-isa sa gabi. Ang alam daw niya ang masasamang nilalang ay pwedeng magpanggap na bata para makapambiktima. Pero wag daw kaming matakot. Halos magkadikit na kaming lahat noon na naglalakad. Panay hawak na kaming mga youth sa kamay ng isa't isa. Mas lalo akong natakot nung may narinig akong tumawag sa akin. At kaboses pa talaga ng lola bilin ko. Ramdam ko na nasa likuran ko lang siya. Pero pinilit ko lang talaga na wag nang lumingon. Mahina ko pang tinanong yung katabi ko kung naririnig niya ba yung boses ng lola ko. Pero hindi naman daw. Nakita namin kay pastor noon na parang di talaga siya natatakot. At pansin niya rin sa amin na kinakabahan talaga kami. Kaya ang sabi pa niya, kumanta na lang daw kami para mawala na ang mga yon. Wala daw masamang mangyayari sa amin dahil di kami pababayaan ng Diyos dahil may dala kaming gitara na enjoy naming kumanta. Ilang worship song yung kinanta namin at talagang napaka-effective nun Sir Mac. Unti-unti ay nawala yung takot namin. Di na ulit namin narinig ang kahit na anong boses, pag-iyak at pagsipol. Kantahan na lang namin yung maririnig sa buong kalsada. Ilang minuto pa ay nakalagpas na kami sa kalsadang yon at nakauwi ng ligtas. Simula nung mangyari yon, mas naging matatag ang tiwala ko sa Diyos. Alam kong hindi niya pababayaan ang sino man. Mas makapangyarihan siya sa kahit na anong demonyo, engkanto at jablo. Sa mga nakikinig ngayon, alam kong may mga pagkakataon na nakakaranas tayo ng mga nakakatakot na bagay. At minsan, di natin maiwasang mataranta. Lagi lang nating tawagin ng Panginoon dahil di niya talaga tayo iiwan sa kahit na anong laban. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa pagbabasa ng kwento ko. Mag-ingat po tayong lahat. God bless us all. Sir Mac, tawagin mo na lang akong Howard. Kuwento po ito ng mama ko noong dalaga pa lang siya. Ayon sa kanya, nagkaroon siya ng nobyo noon na sobrang misteryoso. Malalaman niyo po mamaya kung bakit. POV muna ni mama ang gagamitin ko para maayos ang takbo ng kwento. Ako si Ellen. Nasa huling taon ako ng high school nang makilala ko si Kaira lunch break namin noon. At lumabas kami ng kaibigan ko sa campus para kumain doon sa malapit na karinderya. Mas gusto kasi namin doon kumain kesa sa school canteen. Bukod kasi sa mura ay talagang masarap at hindi tinipid. Namimili kami noon ng mga ulam sa istante. Nang walang ano-ano'y, may biglang tumabi sa aking lalaki. Hindi ko ito Hindi ko ito tiningnan nakita ko lang sa gilid ng mata ko at di ko agad pinansin. Akala ko kasi ay estudyante din sa aming school. Nung mga oras na yon ay nakakaamoy ako ng napakabangong amoy. Parang bulaklak na hindi ko mawari. Nang suliapan ko itong lalaki, doon ko napagtanto na sa kanya nang gagaling yung amoy. Sir Max, sa totoo lang po, noon lang ako nabighani ng ganoon sa opposite sex. Niwala rin po akong naging crush sa aming campus. Mahigpit po kasi ang tatay namin. Bata pa lang kami ay ipinamulat na sa amin na hindi kami pwedeng magkaroon ng nobyo hanggat hindi pa kami nakakapagtapos. Dala ng takot ko sa tatay ni simpleng paghanga sa lalaki ay hindi ko naramdaman. Napakakisig po ng binatilyo na nasa tabi ko. Tulad ng iba ay abala din siya sa pagtingin-tingin ng mga ulam sa karinderya. Kinalabit ko si Lourdes at inginuso ko yung lalaki. At dahil may pagkatomboy ang kaibigan ko, pinagwalang bahala niya lang ito. Ako naman ay nakapako pa rin ang tingin ko sa gwapong binata sa tabi ko. Natauhan lang ako ng pasigaw akong tinanong ni Lourdes kung nakapili na raw ba ako. Ang nangyari Sir Mac, kahit ano na lang yung inorder kong ulam nun. Naging lutang ako dahil sa taglay na kagwapuhan nun. Pagpasok namin punuan na. Halos wala ng bakante pero buti na lang may natapos ng kumain na isang grupo. Patakbo kaming lumapit sa lamesang na bakante. Baka kasi maunahan pa kami. At dahil dalawa lang kami doon sa pang-apat na lalamesa, biglang may lumapit sa gilid ko. Nagtatanong kung pwede raw ba makishare ng table. Pag-angat ko ng tingin, ito yung guwapong binatang nasa tabi ko lang kanina. Hindi ako nakapagsalita. Ilang segundo rin bago ako tumangot tanda na pumapayag ako. Sir Mac naging magkasintahan po kami ni Kahir. Yung gwapong binatang sinasabi ko. Inaraw-araw niya po kasi ang pagkain doon sa karinderya at palagi siyang nakikishare sa lamesa namin ni Lourdes kahit marami namang bakante. Umamin siya sa akin na unang kita pa lang daw niya sa akin. Nakaramdam na agad siya ng pagagusto. Takang-taka talaga ako Sir Mac kasi hindi naman ako kagandahan. Simpleng babae lang po akong nangangarap na makapagtapos ng pag-aaral. Kaso yun nga po, hindi ko napigilan ang sarili ko. Parang may magnet na humihila sa akin palapit kay Kahir. Alam ko po na sinuway ko yung bili ni tatay. Ang kaso, puso ko na po ang nagpasya yung kagwapuhan po kasi ni Kahir ay may pagkakastila. Ayon sa kanya, wala daw silang lahing Pilipino. Pure blooded daw po ang kanyang lahi. Bukod doon ay napakabango nito palagi na parang hindi man lang pinagpapawisan. Sa ilang buwan naming pagiging magkasintahan, tanging yung amoy na yon ang nalalanghap ko sa tuwing nasa tabi ko siya. Idagdag ko pa Sir Mac Sobrang maginoo at napakabuti ng lalaking yon. Kaya rin siguro na ako Sa tuwing hinahatid ako ni Kahir pa uwi Hanggang doon lamang siya sa may bukana bago pumasok sa aming sitio Natatakot kasi ako na baka may makakita sa amin Isa pa ay hindi pa ako handang sabihin kinatatay na meron na akong nobyo. Tsak kasi na mayayari ako doon. Naiintindihan naman ni kahirang parting yon. Wala raw kaso kung hindi pa ako handang ipakilala siya. Habang siya naman ay handa akong ipakilala sa mga magulang niya. Kaso wala daw ang mga ito sa Pilipinas. Siya lang daw ang narito. Choice niya daw na magstay dito hanggat gusto niya. Napamahal na raw kasi siya sa bansa natin at kultura. Kaya nga pinorsigin niyang matutong managalog. Kung papakinggan nga siya, Sir Mac, para talagang dito siya ipinanganak at lumaki sa Pinas sa sobrang tuwid ng kanyang pananagalog. Habang tumatagal ang lihim na relasyon namin, Sir Mac, nahihiwagaan talaga ako kay Kahira. Kasi sa tuwing malungkot ako at kailangan ko siya, Nandyan agad siya sa tabi ko. Para bang alam na alam niya kung kailan ko siya kailangan. Magugulat na lang ako na sa labas na siya ng school at nag-aabang. Marami tuloy ang naiinggit sa akin. Hindi ko naman din sila masisisi. Isang araw hinatid niya ako. Katulad ng dati, hindi ko siya pinatuloy sa aming sitio. Hanggang dun lang talaga sa bukana't. Marami siyang sinabi sa akin nun. Hindi ko na nga maintindihan yung iba kasi parang namamaalam siya na ewan. Matagal-tagal daw siyang mawawala. At kung hindi man siya makabalik agad, ay sana mapatawad ko siya. At kung sakaling hindi na talaga, sana raw ay huwag ko siyang kalimutan. Tinanong ko naman kung anong dahilan, kaso hindi niya ako sinagot malalaman ko rin daw balang araw. Pagtalikod niya ay nagkunyari akong naglalakad na pauwi. Nang masiguro kong hindi na siya lilingon sa akin, nagkubli ako sa mga puno. Hinintay kong makalayo-layo siya bago ko siya sinundan. Mukha akong tanga nun, Sir Mac. Akala mo isa akong espiya. Gusto ko kasi talagang malaman kung saan siya umuwi. Oo nga't sinabi niya na sa akin Kaso nagdududa pa rin ako Ilang metro mula doon sa pinaghatiran niya sa akin Lumiko siya sa isang masukal na bahagi ng kalsada Takang-taka naman ako Hindi kasi yon ang daan papunta sa bayan Natawa pa ako nang maisip kong baka nadudumi siya at naghahanap ng pwedeng paglabasan ng sama ng loob sinundan ko pa rin siya hanggang doon. Ingat na ingat talaga kung wag niya akong makita. Hanggang sa huminto siya sa isang malaking puno. Nagpalingalinga muna siya sa paligid tapos sa isang iglap na wala siyang parang bula. Lumabas ako sa pinagtataguan ko. Inikot ko yung malaking punong nilapitan niya. Pero wala siya doon. Wala siyang pwedeng puntahan doon dahil kahit ako ay hindi ko kabisado yung kasukalan. Tinawag ko na rin ang pangalan niya at kinilabutan talaga ako nang hindi siya sumagot. Sa pagkakataong yon ay napapaisip ako kung pinagtitripan lang ba ako ni Kahir. Pero napaka-imposible Sir Mac. Hindi naman siya ganong klaseng lalaki. Ang bumabagabag talaga sa akin ay kung anong meron sa kanya at bigla na lang siyang naglaho doon. Para tuloy akong baliw na kwinestyo ng realidad ko nung mga oras na 'yon. 'Yun na pala ang huling beses kong makikita si Kahir. Nalulungkot ako sa bawat araw na dumadaan. Sa tuwing lumalabas ako ng campus, ay umaasa akong naroon siya sa labas at taghihintay. Pero wala talaga Sir Mac Mukhang tuluyan na niya akong iniwan Naluluha ako tuwing lunch break Napapaiyak ako kapag oras na ng uwian Nasaktan ako sa pangiiwan niya sa akin Ni hindi siya nagpaliwanag ng maayos Tatanggapin ko naman kung ano man ang dahilan niya Dahil sa nangyari ay naapektuhan ang pag-aaral ko Bumagsak ako sa ibang subjects at nasabon ako ng gusto ng tatay ko. Tinatanong ko ang sarili ko kung saan ba ako nagkamali. Hindi naman siguro maling magmahal. Mali lang talaga ako ng pinagkatiwalaan. At mali lang sigurong ibinigay ko ng todo yung puso ko sa kanya. Nawalan na lang ako ng pag-asang muli pa kaming magkikita. Hanggang sa graduate na lang ako ng high school. Nung araw na paluwas na ako ng Maynila para doon ipagpatuloy ang kolehiyo. Habang nagkakarga si tatay ng mga bagahe ko sa sasakyan ng tsuhin ko na siyang maghahatid sa akin. May pamilyar na amoy na biglang nanuot sa ilong ko. Kilala ko ang mabangong amoy na yon. Samyo na kay tagal kong hindi na amoy. Inikot ko ang paningin ko sa paligid Pero hindi ko makita ang hinahanap ko Alam kong siya yon, Sir Mac Alam na alam ko ang amoy ni Kahir Marahil nagpapaalam siya sa akin Habang nasa biyahe ay patuloy sa pagtulo ang mga luha ko Alam ko rin kasi na hindi ko na ulit siya makikita At habang tinutuyo ng hangin ng mga luha sa pisngi ko tinatangay din ito ang ala-alang kahit kailan ay hindi ko na mababalikan. Sir Mac si Howard na po ito. Nung una po, hirap na hirap akong paniwalaan si Mama sa kwento niyang ito. Pero si Tita Lourdes na rin mismo ang nagpatotoonon. Makalipas ang maraming taon, muling nagmahal si Mama. Sa daddy ko, Sir Mac, Nakakatawa lang nakamukha daw ng daddy yung kanyang ex. US Navy po ang tatay ko. At kahawig na kahawig daw ito ni Kahira. Hanggang ngayon clueless pa rin si mama kung anong misteryo ang bumabalot sa katauhan ni Kahira Kung tao man ito. Payapang araw po Sir Mac Ako nga pala si Peachy Kwento po ito ng pinsan kong itago na lang natin sa pangalang Mandy Si Mandy yung tipo ng babae na palangiti Masayahin pero medyo timid at humble lang palagi Matalino din siya Sir Mac Kaso lahat yon ay nabago pagkatapos ng handaan sa birthday party ng isa naming kaklase. High school kami nito. Dumalo pa kami sa medyo may kalayo ang bahay ni Roda. Halos lahat po kaming classmates niya ay inimbita. After ng kainan at habang nagiinuman sa bakura nila, nagpa-game si Roda. Lahat ay kasali. Kaso pansin na pansin ko na hindi nakisali si Mandy. Panayiling lang siya kapag ginaaya ang katwiran niya, masakit daw yung hita niya. Sir, makabisado ko po ang pinsan ko kapag nagsisinungaling. Para na kasi kaming matalik na magkaibigan ito. Alam ko na hindi yon ang tunay na dahilan ng hindi niya pagsali sa palaro. Nakita ko siyang medyo lumayo sa amin. Doon siya sa likod na bahagi ng bahay pumwesto. Malapit sa malaking puno ng ipil-ipil. ipil ipil Hawak-hawak niya yung cellphone niya nun at abala sa kakatext kaya nilapitan ko ito. Tinanong ko kung sino bang katex niya at bakit kailangan niya pang lumayo. Sabi ko pa, nakakahiya kay Roda kasi birthday nung tao. Tumingin siya sa akin na halatang badrip na badrip yung mukha niya. Magkaaway daw sila ng BF niya. Huwag na lang daw akong maingay. Nagtatalo daw sila dahil napakasiloso nito. Ayaw nga raw sana siyang payagan sumama doon, kaso hindi siya nagpaawat. Masyado na raw siyang kinokontrol nito. Ang sabi pa ng BF niya, marami daw kaming kasamang lalaki. Baka raw kung ano pa ang gawin sa kanya kapag tinamaan na ng alak ang mga ito. Sa totoo lang po Sir Mac, Inis na inis ako sa inaasal ng nobyo niya. Parang gusto ko na nga rin itek sa daddari ng mura. Naawa ako kay Mandy noon. Hindi naman kasi magagawa ng pinsan ko na magloko. At lalong wala kaming kaklaseng mga bastos. Mga palabirulang at makukulit. Iniwang ko na si Mandy pagkatapos kong sabihin na magpakalma muna siya ng sarili. Pagkalipas ng halos 30 minutes sir Mac, bumalik siya sa kung nasaan ang lahat. Ang ganda ng pagkakangiti. Tinanong ko siya kung bati na sila. Umiling lang ito. Nang tanungin ko ulit ay basta raw. Huwag daw akong makulit. Matapos ang araw na yon, napansin ko agad yung mga pagbabago sa kanya. Noon kasing yayain ko siyang kumain sa kantina, na usual naman naming ginagawa. Sininghalan niya agad ako. Marami pa raw siyang tatapusin at ayaw niyang maistorbo. Inintindi ko na lang siya noon at inayaan siyang mag-isang kumain doon sa mini forest ng aming school na madalas naming tambayan tuwing lunch break. Hindi rin siya sumabay sa akin umuwi noon. Mauna na raw ako. Sir, mak habang dumadaan yung mga araw. Marami nang nakakapansin sa pagbabago sa ugali ni Mandy. Balita ko pa ay nakipag-break na ito sa BF niya. Nawala din yung pagiging humble nito. Nagpapabaya na rin sa pag-aaral. Balita ko pa ay sinagot-sagot daw nito si Tita nang pagsabihan lang na huwag pabayaan yung pag-aaral. Tinext ko siya na mag-usap naman kami kasi namimiss ko na siyang katsigahan. Ang reply niya sa akin, No thanks, ayaw kitang kasama. Nahurt ako nun syempre. Tinanong ko siya kung anong problema. Kung may nagawa ba akong mali. Kaso hindi na nagreply. One day pagpasok ko, hindi ko nakita si Mandy. Buong maghapon siyang wala sa klase ni wala man lang excuse letter na ipinaabot sa advisor namin. Nung uwi na, nakita ko siyang naglalakad. Parang galing doon sa mini forest. Kinawayan ko siya at hinintay Sir Mac. Kaso parang wala siyang nakikita. Tuloy-tuloy lang siyang naglakad at nilagpasan ako. Hinabol ko siya at tinanong kung bakit nag-skip siya buong maghapon. Hindi niya ako sinasagot nun nakangiti lang siya ng nakakaloko. Nung sinabi kong lagot siya sa mama niya, sinungitan niya ako. Ano daw ang pakialam ko? Huwag ko raw pakialaman ang buhay niya. Nainis ako noon Sir Mac. Hindi lang sa ginawa niya, kundi pati sa pagpapabaya niya sa eskwela. Kaya ang ginawa ko, sinumbong ko siya kay tita. Tinex ko ito at sabi ko, hindi pumasok sa klase si Mandy. Buong maghapon lang kako itong tumambay sa school. Sir Mac nagulat ako ng ibalita ni tita sa mama ko na nagwala daw si Mandy nung gabing pinagalitan niya ito. Nagbasag daw ito ng mga gamit at kumuha pa raw ng kutsilyo tapos itinutok sa kuya niya. Buti raw ay naagaw yon ni tito tapos pinagtulungan nilang hawakan si Mandy para di makawala. Kung ano daw kasi ang madampot nito ay ginagamit para makapanakit. Nalilisik pa raw yung mga mata nito. Tapos parang dumoble yung lakas. Kasi hirap na hirap si Tito at kuya niyang itali ito. Isa sa date na sana si Mandy ni Tito Sir Mac. Kaso ayaw tumalab ng syringe sa balat nito. Ilang ulit pa raw nilang ginawa yon, pero ayaw talaga. Daig pa raw ng balat ng buwaya sa kunat. Tinali nila si Mandy sa kama, tapos kinulong lang sa kwarto nito. Sigaw daw ito ng sigaw at may kakaibang pangalan na binabanggit. Kinaumagahan, dadalhin na sana ito sa ospital pero tumutol si tita hindi daw ospital o doktor ang kailangan ng anak nila. Nagpasundo ng paranormal expert si tita na may alam din sa panggagamot at pangontra. Meron daw nakaband na elemento kay Mandy. Galit na galit nga raw yon ng mga oras na yon kasi hindi makapasok. Gawa ng pangontrang meron ng eksperto. At dahil nakadikit nga yung elemento sa pinsan ko, Nagagawa daw nitong makontrol si Mandy. Kaya raw nitong mag-utos ng kung ano-ano. Buti na lang daw at ipinatawag siya habang maaga pa. Kasi kung nagkataon, maaring makuha na ng tuluyan ng kaluluwa ni Mandy. Sir Mac nagamot ang pinsan ko. Bumalik din siya sa dati. Nag-sorry din siya sa akin at sa iba pa. Ang kaso, Naaalala niya daw ang lahat ng pinaggagawanya. niya. Para daw may binubulong sa kanya palagi yung elemento. Lahat daw ng sabihin nito ay hindi niya magawang tutulan. Ginawa nga raw siyang nobya nito. Maging siya ay hindi makapaniwala na ginawa siyang kasintahan nun. Nilarawan niya yung nilalang. Sobrang tangkad daw nito na parang isang NBA player. Napakaitim din daw na tila uling. May kung ano raw dito na hindi mo kayang labanan. Kaya nga nagawa siya nitong mapasailalim. May sinasabi pa umano ito na konting-konti na lang, maisasama na siya nito sa kanilang lugar o kaharian. At nang matauhan siya, doon lang daw siya nakaramdam ng matinding takot doon sa nila lang. Sa ngayon Sir Mac, may kanya-kanya na kaming mga buhay. Nasa ibang bansa na po ako. Habang si Mandy ay malapit ng maging isang ganap na madre.